Hello everybody, I'm Zap Anderson from Autodesk and we're going to talk about Max 2021 rendering and viewport features. The first thing you'll notice with 2021 is that all the defaults are new. First time you launch it, you'll be presented with this dialog informing you of this. And when you start Max, you'll find that if you're a user of the old material editor, it will come pre-populated with the physical material everywhere. This is an accurate, high-quality PBR style material that works in all renderers and has a very nice representation in the viewport. It has really cool presets you can choose, like here we're picking gold, and should really be your go-to material everywhere. If you're using SME, well, it doesn't come pre-populated per se, but if you pick something like the double-sided material, you will now find physical materials pre-filling it. The physical material UI has been completely rewritten in Qt. It's pretty much the same as before, but much faster and much nicer. The other obvious change is, of course, that Arnold is now the default renderer. Arnold is a modern ray tracer, unlike the old scanline renderer, and it's a fast, accurate, physically based production quality renderer. As you see, the material renders pretty much the same in the renderer as you see in the viewport. The rendering can be completely interactive when you're running Active Shade, and of course, it works in the in-viewport Active Shade 2, where you're working directly interactive with the rendering itself. Using Arnold need not be difficult. We can try just hitting the render button and using the defaults, which generally gets you pretty far. This is now a CPU rendering. Arnold supports GPU as well. And this particular thing rendered in 22 seconds. Now, let's compare this to the old scanline render, which I hear sped up 10 times, so we shouldn't have to wait so much. Actually, we still have to wait because scanline is wholly unsuitable for modern physically based rendering, which is why we're making Arnold the default. And if we see, scanline doesn't even do glossy reflections, so this took over 3 minutes and didn't even render the correct thing.
Now, if you want your Macs to behave the old way, just pick Max Legacy in the default switcher and you're done. A lot of work was also put into the viewport. Here is a 21 million polygon mecha thingy, and we can see the nice shadows you get from the progressive skylight. But the fact that it renders progressively is perceived to be annoying by some. It might be distracting. So we actually made this optional. It is the progressive skylight feature, which we can now turn off. And we see the object is still lit by the environment, which we can demonstrate here by rotating the environment map or picking a different one. So that is still the case, but you don't get the progressive shadow. It's kind of like turning shadows off, but not exactly. Of course, the image is much nicer with the shadows. So how can we have shadows and not the flickery behavior? Well, we improved the ambient occlusion. So now you can turn on ambient occlusion instead of the shadows, which gives a similar effect and does not have any of the blinking behavior. So it can look really, really nice and completely interactive. Remember back to 2020, it could do ambient occlusion, but that was also a progressive effect. It was also a worse looking algorithm. The new AO is a different algorithm that is instant, does not need to be done progressively, and basically looks much better than it did before. We also included a very cool OSL HDRI environment shader. It has some simple features like being able to rotate the environment around the Z-axis, but we can also push it up and down and tilt it around the X or Y-axis. It does exposure where you can change the brightness. There's a way to tweak the contrast. And you can even do clamping, although it doesn't do much in this image. The shader also supports background blur, either just as removal of distraction or to fake depth of field. Another classic problem with HDRI environments is that if you start zooming in and out, it looks like your object is shrinking or growing, or if you're panning around as it's flying in some weird direction. There's no connection to the ground. To avoid this, we can turn on the ground projection. This flattens the bottom of the environment map and basically plants the feet of our object on it, and now it looks like it's standing on the ground rather than flying around. And when we zoom in or zoom out, it looks correct. All these features together makes it really easy when the director tells you, I want my battle robot by the lake in the sunset looking sad. So you can just get yourself a lake environment map. You can tweak the colors to a nice sunset look, and boom, you are done. And you didn't even hit render. Here's an astronaut model downloaded from TurboSquid with the PBR setup slightly tweaked for this example. If we compare the viewport here to the rendering, we'll see that the main difference really in this case is the rendering has real reflections. You can see the helmet camera being reflected in the helmet, which you can't do in the viewport. That's almost the entire difference. The key here, you can do look dev decisions already in the viewport completely in real time. So let's go to Mars. We put our astronaut in a desert environment map, sunsetty, kind of nice. We turn on some motion capture. We see our astronaut here running around and getting shot or something similar, falling over. We can just play the animation, and we even have a camera set up, which we can choose like this. Oh, the background blur doesn't work now, so let's turn that off. There we go. And here we have something which we can make some kind of decision from already. We can play with the color to make it look more sunsetty. Maybe this is across the lake from the battle robot we're just doing, who knows? But yeah, look dev straight in the viewport. If we stop on a frame, we can just look around and see the space expanse around our guy. It's looking pretty nice. Let's see if we can compare it to rendering again. And yes,
it looks pretty much identical. Since the physical materials shading in the viewport is very similar to what a game engine does anyway, we can actually use materials that are intended for game engines and they will look the same. We've actually created two specific extra materials for that purpose. Now, these are just front ends to the physical material. They are scripted, and you could actually use them and template them and use your own. Supporting two of the known PBR models, the metalness roughness and the spec gloss model. So if you want to use this, you can simply go to a site like freepbr.com, pick out some interesting material like this rusty kind of metal thing. You download the files, the ones for Unreal tend to work, and then you just need to put in some environment in your scene, important for reflections to look good. You take the PBR metal roughness, you apply it to your object. Then you drag drop your textures in, base color, your metalness, your normal, and your roughness, and you are done. It looks exactly like it would in the engine, and of course, in the rendering. You might recall I made a tutorial using this gun from my good friend Sergio Santos. It was about a half-an-hour tutorial how to set up PBR materials. Well, it's a lot simpler than half an hour now. Make sure you have an environment map, drag in your PBR material in metalness roughness mode, assign it to your objects, and then we start drag dropping textures. We don't have to think about anything about gamma, it's all automatic. We just drop our AO here, base color there, emissive here, the height we don't use, the metalness goes there, the normal goes here, and roughness goes there. Boom, done. Was that half a minute? 60 times faster. Turning on depth of field or rendering, well, no surprises there. Continuing on the mindset of look deving with the viewport, we have another cool feature that we added as a form of OSL shader. Here we have a Buddha statue, which is lit by an environment as we've seen before, but let's tone down the environment and try something different. I'm going to drop in a shader called HDRI Lights and connect it to the additional light input of the Hello, good environment. evening I'm going to pick everyone. a So, reflective umbrella last part picture, or just a part 4 picture na ng of a ating light source. 3ds Max Essential Training. Okay? So, sa mga hindi pa register lang kayo. Hanapin nyo lang si Autodesk Community Philippines sa Facebook, and then under Events tab ay makikita nyo yung 3ds Max interior rendering. And then tomorrow, since last day na natin for interior, magkakaroon naman tayo ng exterior. Hindi na. Ng exterior tomorrow on Monday. Okay? Ayan. So, we are live also in YouTube, no? So, ngayon po, kung medyo malabo ang ating live sa Facebook, transfer po kayo sa YouTube. Ano ba to? Okay? And also, no, sa live natin tonight, mamimigay ulit tayo ng LinkedIn Learning subscription and Autodesk certification exam. Okay? Kasi na yun. You just need to okay, yung raffle, bali hindi na natin na anuhin yung kanina kasi nagbase tayo ng sa reg form, no? So ngayon, you just say present na lang sa ating comment section. Present plus location sa ating comment section, and then ililist natin kayo. And then mamaya,
during breaks tayo magra-raffle and uh, before mag-end yung live. Okay? So to list your name sa ating raffle, comment lang. For example, ako Muntinlupa plus present plus Muntinlupa. Okay? Present from Muntinlupa. Ayan, ganon. Present from Muntinlupa. Ayan. So, comment lang kayo para mapasama kayo sa ating raffle, no? So, pati yung nasa YouTube, no? YouTube, nasa Facebook, kasali po tayong lahat. Okay, so let's start, no? Last part na natin to. Ayan, good evening, Sir Ronel. Good evening ulit. Good afternoon naman dito. So, sa akin na yung floor. Yes, sir, pero medyo mahina ata. Mahina. Teka. Adjust ko. Hello, mic test. Audio check. Okay Ayan, na? better po. Okay. So, again, welcome po sa live streaming natin ng 3D Max Essential Training, interior rendering po. So, sa mga bago, baka hindi kayo maka-connect sa topic ngayon, balikan na lang po yung ating video ng interior. 3 na po yung nakaraan. And isama niyo na rin pong balikan yung sa 3D Max Essential Training exterior rendering. Kasi napakahalaga po niyan para ma-connect niyo yung topic ngayon. Baka po bigla kayo mag-jump, mahihirapan po kayo. So, ang topic po natin ngayon ay paano mag-setup ng mga material, ng ilaw, ng camera sa interior rendering. At the same time, paano i-set up yung render setup natin para sa interior. More or less, magkatulad po naman sa exterior. Magkakaiba lang dito. Open kasi ang exterior, open sa environment. Ang interior, medyo close sa environment. So, yun po yung gagawin natin mga solution. So, ito po yung file na gagamitin ko. Ayan po. So, meron siyang one-seater, meron siyang table, T-table, merong center table, tsaka merong sofa. And same scene din, same 3D Max file din na gagamitin ninyo para kung gusto nyong mag-render. Ayan. So, nire-record po natin na magkaroon ng output. Kahit po hindi high resolution, kahit minimum na size ay 800 by 600, okay lang po yun. At least na-render nyo ng tama yung interior. So, kailangan nyo pong mag-download ng 3ds Max and Vray. Use the trial version ng Vray kasi po hindi po free ang Vray natin. Ang Vray natin ay matatagpuan dito sa Chaos Group. So, ito po yung lokasyon ng Vray. Ayan. Tapos, create lang po kayo ng account para ma-download nyo po yung Vray. Ito. So, ito po yung nakita nyo sa screen, yung Chaos Group. Login kayo, sign in, create kayo ng account. Tapos, i-click nyo po yung download. Tapos, huwag nyo pong i-download lahat ng Vray. Napakarami pong version yan. So, kunin nyo, ano yung version ng 3D Max meron kayo. So, yun ang ilalagay nyo. So, nagtatanong siya ng sign in dito. Ayan. So, di ko alam kung nakalimutan ko na yung password. Check login lang muna ako dito. Titignan ko kung possible. Ayan. So, nakalimutan ko na yata yung password. Ayan, nag-login na po ako. So, makikita nyo dyan, merong Vray for SketchUp, for 3ds Max, for Revit, for Maya, and for Rhino meron din. So, kung 3ds Max, which is yung topic natin, 3ds Max. So, eto, Vray 3ds Max. Tapos, anong version yung 3ds Max ninyo? So, titingnan nyo dito. Halimbawa, 21, 20, 2019, 18, and so on. So, ang version ko ay 220. So, ayan, 220 yung version ko. So, 2020 i-download ko. Ito yun. Pag-click nyo, ayun, ready for download. So, mamimili kayo ng version naman, OS version naman ng computer ninyo. So, lagay ko dito, show all version. Ayan, o. Merong 32-bit, 64-bit. So, mapapansin nyo dito. Itong version na nakita nyo sa left side, lahat ng version ng 3ds Max from latest hanggang doon sa unahan, pero lahat pang 2.2, ayan siya. So, unfortunately, wala siyang 3ds Max dito for ang tawag doon, 32-bit.
Actually, meron yan. Hanapin nyo lang. I-search nyo lang. Kaya lang, advice ko po sa mga 3ds Max user, instead na gumamit kayo ng 32-bit, gamit po kayo ng 64-bit. So, ang tanong po doon, bakit? Ang 32-bit kasi, limitado po yung gamit ng RAM. So, 3.39, 3 point something lang pwede niyang gamitin or ganun. Ibig sabihin yung 4 GB ninyo, hindi lang ako sure kung 2 point something or 3 point something GB. Ibig po sabihin yung RAM ninyo, yung dito sa my computer, halimbawa po, konting introduction tayo sa my computer. Pag nag-right click kayo sa this PC, lalabas yung properties ng Windows ninyo, lalabas din yung kung anong bit ang OS ninyo. So, kung nakita nyo doon, 32-bit, tapos ang RAM ninyo ay 8-bit o 8 GB rather, hindi po capable na gamitin ng OS ninyo yung buong 8 GB. So, yun po ang senaryo na kailangan, sorry, dito tayo sa kabila dapat. Kaya lang ayaw magpakita yung aking manage. Ayan. So, lalabas po doon yung kung ilang bit. And kapag 32-bit, yung 4 GB ninyo, yung 8 GB ninyo, hindi ma-optimize sa gamitin. Magagamit nyo lang doon ay 3 GB yata or something. Parang ganun lang. So, sa Vray, ganyan. Dapat 64-bit po yung ginagamit. Pero may 32-bit din dito. Hanapin nyo lang kung ano. Search nyo lang dito sa ating mga download section ng Chaos Group. So, yun po yung procedure. Ayan yung mga sample po ng render ng Vray. Ayan po. So, ganyan po kay realistic yung Vray natin. Ayan. Okay, so much for that. Balik na po ako dun sa ating scenario. So, balik ako dun sa empty space. Ayan. So, yun po. Kapag na-download nyo na yung Vray, tsaka yung 3ds Max, paki-install nyo na lang po. And kung na-download nyo naman yung Vray, dire-diretso naman po yun. Hindi naman siya magtatanong ng license. Unfortunately, kapag po nag-render kayo, meron po siyang watermark na nakalagay Vray or something. Check natin ha. So, naglagay ako ng isang tipat dito sa screen. Tapos, nirender natin. Ito. Ayan. Baligtad pa. Anyway, sample lang naman. Ayan. Pag nirender nyo dito, magkakaroon po siya ng watermark. So, render. Tapos magkakaroon siya ng watermark dito. Naka-cloud render pala ako. Balik sa production mode. Render. Yan. May watermark lang siya sa taas na Vray. So, yun lang po pagkakaiba. And 30 days po yun yung magagamit. So, yun po yun. Okay, so back tayo sa topic. So, natapos po tayo last meeting dun sa material ng water. Nilagyan natin ng ripple and so on. Yun po yung naging kaganapan ng last meeting. So, ngayon po ay i-expand na natin ngayon kung anong topic natin. Okay, so kikreate. Pag-ano lang ako dito kasi meron ditong object. Reset ko lang yung file. Don't save. Yes. So, create lang po ako ng empty room. So, sabi natin box. Ayan. Ang box natin, ang room natin, sabi natin 8 meter yung laki ng kwarto. Then, ang haba niya ay 10 meter. Ayan. Tapos, ang taas ng kwarto niyo ay halimbawa 3 meter. Ayan. Ayan na po yung ano natin. Ayan yung room. So, check natin kung tama yung size. Ayun. 8 by 10 by 3 meter. So, targetin natin na lagyan ng camera sa loob. So, ito siya. So, lakihan ko pa. Instead na 10 meter, gawin natin 12 meter. Tapos, lagyan natin ng camera sa loob. So, pumunta ako dito sa creation panel, then camera, then kunin ko yung target camera. Click and drag sa screen. Sa top ako. Ayan po yung camera. Then, sa left side or front side, itataas natin yung camera into 1.5, which is normal view or normal eye view. Ayan. Tapos, pindutin natin yung letter C para maging camera view natin. Dito ako sa perspective pipindot. So, letter C, maging camera view na po siya. Ang problema po, madilim yung loob kasi po solid yung object. So, i-reverse natin ang orientation ng object. So, i-click yung object. Ayan. Ayan, nakaklik. Tapos, lagyan natin ng normal dito sa modifier.
Yun, normal. Ayan. Tapos, preview ulit, F3. Ayan na po yung scene natin sa loob. Tapos, ang una pong ginagawa namin kapag nagse-set up ng interior is iset yung interior, syempre. Lagyan ng mga sofa, ng mga ano, kung saan nakalagay dapat. So, ito na po yung naging scenario niya. Yan, nilagyan natin ng sofa, nilagyan ng chair. So, ang paglalagay naman ng sofa or ng chair, halimbawa, dito natin ilalagay. Top view muna natin. So, approximate or assuming natin na interior space natin. So, lagyan natin ng sofa. So, dapat meron po kayong merong libraries ng sofa. Kung mag-model naman kayo, pwede rin. Kaya lang, sa ngayon kasi hindi part ng topic natin mag-create ng models. Mag-set tayo ng render. Yun ang naging topic. So, gagawin ko lang, mag-create po ako mag-open po ako ng mga ready-made na model. Meron po mga nadadownload na ready-made model. Puntahan nyo lang po ang 3dmodelfree.com. Ito po yon. Ayan. So, pag tinignan nyo po yan, ayun siya. Pwede na kayong mag-login. Hindi na mag-login, okay lang. Type po kayo halimbawa pang living room. Tapos hanapin yung sofa. So, ayan na po yung sample. Ayan. Ito mga scene sample na po yan. Pero kung gusto nyo ay model, so i-type nyo dito sofa. Enter. Pupunta namin po dun sa mga sopang available. So, ayan po. Sofa, so on and so on. Or balik tayo dun sa mismong ginagawa natin. Hanapin nyo lang po dito kasi pinindot natin kanina. Interior scene nakalagay yun. So, hanap tayo ng, ayun, sofa. Furniture. Modern furniture sofa. So, makikita nyo po yung mga sofa ninyo dito na available. Ayan. Ayan, mayroon tayong nakitang set. Ayan. Ayan. So, paano natin dadalhin ito dun sa scene natin? Kunyari, ito pong apat, itong set na to. So, download natin. Siyempre, tingnan nyo yung pangalan. Yung pangalan ng object ay nasa taas. Ayan. Ayan. So, inspect ninyo. Baka pag-download nyo, sir, ba't iba yung na-download ko? Akala natin nasa ilalim. Yun po nasa ibabaw. Click natin. To download. Ayan po. I-download nyo na. Ayun, max file download or other download. Yung max download file, 3ds max na po yan. Yung other download, maaring 3ds file or maaring obj file or maaring Collada file or AutoCAD file and so on. Minsan, SketchUp file. So, para sure kayo kung 3ds max file download. So, open ko siya. Ayan. And pili lang kayo kung ano yung mga kakailangan ninyo. Tapos gamitin nyo sa scene. So, ganoon lang po yung procedure kung hindi pa kayo marunong mag-model. Ngayon, kung gusto nyo mag-model kasi hindi may iwasan, mayroong requirement yung client niyo na gusto ko ganitong sofa. Minsan may ipagagaya sa image. Bibigyan kayo ng picture. The site cannot be reached. So, balikan lang po natin. Ayan. So, may pagagaya sa picture. Yun po ang scenario na kailangan nyo mag-model. Mamaya, model tayo ng sofa. Mga 2 minutes lang siguro yun. O 5 minutes. So, habang da-download siya, model tayo ng isang sofa. Simpleng sofa lang. So, itatago ko muna lahat to. Right-click, hide selection. Hide selection. So, ang sofa po natin, pag sinabing sofa ay, siyempre may sukat. Ang sukat po ng 2-seater ng sofa, sabi ko nga ay 1.8. So, ito po yung box. Nilagyan ko ng taas. Ang upuan naman ng sofa ay 0.5, yung seater niya. 0.45 or 0.40. So, nilagyan ko ng taas 0.45. Tapos yung length niya, ginawa kong 1. Width muna. Gawin natin 1.8. Tapos yung depth niya, sabi natin 0.8 or 0.85. So, ano na po yan ng mga designer. Una-una, pag naupo ka, yung pagkakaupo mo, sukatan nyo po hanggang sa backside ninyo. Yun na po yung tinatawag doon. So, meron tayong 0.85. Kasama na yung backrest, kasama na yung cushion. Ang matitira na dito sa upuan ay 0.45. So, mula dito, papunta rin 0.45 yung upuan, the rest magiging backrest part na. So, ito yung sofa na konti. 0.45, 1.8 by 0.85. Preview natin sa perspective. Check ulit natin kung nag-download na yung mahina ang net sa ngayon. Ayan po. Ayan. So, mamaya pakita natin paano lang So, mahina yung net. Kaya ganito. Ayan. So, i-off ko na siya para hindi sa net. So, ito yung simpleng sofa. Box type kung tawagin natin. Ayan po. Ayan.
So, dito na magsisimula yung modeling ninyo. Since ito yung cushion, siyempre, ano ba yung klase ng sofa? So, drawing natin yung sofa natin. Ito yung box ng sofa, ayan. Ito yung cushion. Dalawa po ang klase ng cushion natin na yung pinakang cushion natin, ito. Tapos yung base cushion natin, ito dito. Ayan. Tapos, meron siyang tinatawag na armrest. Ito po yung armrest natin. Ayan, hanggang doon. Ito yung armrest, papunta ron hanggang doon. Ayan. Sa kabila, ganun din. So, ito yung armrest natin. Tsaka ito. Gagawin na lang natin box type. Simpleng item. So, sabihin natin hanggang dito. Ayan, hanggang dyan. Ayan. So, ayan na yung sofa natin. Minsan, nilalagyan natin ng paa doon and so on. Then, lagyan natin ng dito ng backrest. So, paint lang po yung ginamit ko ngayon para po sa sketching. Ayan. So, ang sukat, lagyan natin sukat. Yung mula po dito sa paa, sa upuan hanggang sa bottom, ito yung tinatawag natin 0.45. Ayan. Yung pong sukat mula dito hanggang doon, ito. Ito po yon. Ito yung 1.8 na tinatawag natin. Yung the rest, ito ay maaaring 0.5, 0.15, tsaka yung kabila 0.15. Tapos yung armrest, siyempre mataas po ng kaunti sa dito, sa mga point something lang, sa mga 0.5 dito or 0.55 yung armrest. Yung backrest, hanggang pag sinukat nyo po yung likuran ninyo, so hanggang batok kunyari o hanggang balikat, so mula 0.45, so magsusukat po siya ng, so depende sa design, kung modern type o classical type, sabi natin 0.85 din or 0.9. So ganun lang po. Tapos dito, sabi natin na 0.85. Ayan. 0.85 sabi natin dito hanggang sa likuran. So kasi itong part na to is around 0.6. 0.55 to 0.6 hanggang dito sa backrest niya. Tapos yung remaining para sa framing tsaka sa cushion, doon na maglalaro yung 0.2, 0.15, 0.3, depende sa back cushion ninyo. So ganun po yung sitwasyon ng sofa. So yan po ang kailangan ng mga 3D modeler at ng mga nagre-render, yung sukat. Napakahalaga po ng sukat. Kasi pag may na-download ka, minsan ang sukat inches, minsan na-download mo sobrang laki ng dimension, so kailangan natin yung sukat para i-scale natin. So gawin natin yung cushion. So dito po ay gawin natin yung frame muna. So nakalagay 0.45. So gagawin ko siyang cushion, gagawin ko siyang reference, ito. So right click, convert, object properties. Isisitro ko lang siya. Ayan. So gawin natin kunyari muna yung armrest. Copy siya, control victory, or gawa ka ng box, or copy na lang. Tapos ang armrest natin, sabi natin ay 0.15. Sorry, mali na pindot ko. Ayan, yung 1.8 gawin natin 0.15. Ayan na po. Then, lagyan natin sa gilid. Ayan na po yung inyong armrest. Then, bawasan ng konti dito. Sabi natin 0.7. 0.7. Ayan na po yung armrest niyo. 1. Shift and drag natin sa kabilang side para makopy. Ayan na po yung armrest ninyo. Iikot natin. Ayun, meron na kayong armrest kagad. Ayan. So, kung gusto nyo lagyan ng paa dito, so itataas natin siya ng 0.1. So, in-highlight ko. Nilagay ko dito sa transform type pin ng ito. Inactivate ko siya kasi itataas ko ng 0.1 dito. Activate yung transform type in, then 0.1. So, bakit kailangan 0.1? Para po yung panglinis ninyo ng map, ng flooring, ay makapasok sa ilalim. Yun po yung ano niya. Yun po yung justification niya. Ito, guide lang naman siya. So, hayaan na natin. Right click dun sa dalawang armrest. Tapos, object properties, tanggalin yung see-through. Okay natin. Then, lagyan natin ng material. So, ito po yung material. Ayan, nag-off yung aking screen. Saglit lang po. Hindi ko makita yung ano. Ayan, nag-back na uli. Okay. So, check ko muna yung ano, nag-off bigla kasi nga. Wow, pagsanghan. Hi, welcome po Ma'am Nerissa. From Kabinti po naman ako, Kabinti, Laguna.
katabing bahay po namin yung pagsanghan. Okay, so lalagyan ko ng material yung dalawang armrest, ayan. So nagsisimula po ang model natin from box. I mean from ganitong sitwasyon. So lalagyan natin ng ito, yung likuran or itong cushion. So whichever kung alin yung mauna. O sabi natin cushion, ito yung frame niya. So sabi natin taas din ng 0.1. Oops, sorry. Tap din natin. Ayan, taas natin ng 0.1. So ayan na po yung base frame ng ano natin, model. Ayan. Tapos, syempre, may 0.45 kayo. Bawasan natin yung 0.1. Ayan na po yung frame natin. So, 0.1. Tap view natin. Parang hindi nakuha yung 0.1. Ayun, 0.1 natin. Check natin. Ayan. Ayan na po yung frame natin ng sofa. So, ganun lang po nagsisimula. Ayan, meron na kayong frame. Tapos sa backrest, so, lagyan natin dito. Ito, copy natin. Control B, copy. Tapos, sabi natin 0.15 naman siya. 0.15. Ayan, lagay natin doon sa dulo. Ayan. Ito, uurong na natin. Kailangan natin 0.6 lang dito eh. Ayan na yung sofa ninyong maliit. Ito naman, configure natin sa left side. Ayan po. So, papasok na ngayon yung editing nito. So, taasan muna natin yung taas niya. Sabi natin 0.85. Ayun na po, 0.8. Ayan na yung backrest natin. Tapos, ito yung frame. So, ayan, pagdudugtong-tugtongin lang natin siya. So, isa-isayin natin. So, since meron tayong basic dimension, so ipapasok ko na to. And ito ay convert ko na sa poly para hindi ko nagagalawin. Ayan. And pagdudugtongin ko na itong dalawa. So, pwede pagdugtongin, pwedeng hindi. So, nasa inyo po yon. Attach natin. Kaya ako pinagdugtong para isang move ko na lang. Ayan. So, move natin. Naba ko yung vertex. Ayan po. Tapos ito na yung main natin. Yung backrest. Right click, convert to poly. Tapos hihilahin ko lang para maging ito. So, ganun po yun. Ito, move na rin natin. Ayan, pakita natin sa screen. Ayan na po yung simpleng sopa nyo. Pero, parang pangit kasi wala pa tayong paa. So, lagyan natin yung paa. Lagyan ko muna ng materials. Tapos, tanggalin natin yung see-through. So, ayan na po yung model. Tapos, lalagyan natin dito ng cushion. Meron tayo dito. Kunin natin. Object pa rin, pero meron kayong makita dito. Extended primitive. Meron kayong nakita ng chamfer box. Tapos, click and drag sa screen. F3 para makita sa viewport. Yan. Tapos, tingnan nyo habang dinadrag nyo, tingnan nyo yung sukat dito. So, hindi ko nalagyan. Ulit. So, chamfer box. Click and drag sa screen. Habang tinitingnan yung sukat. Pag satisfy na kayo sa sukat, i-click nyo ulit sa screen para ma-accept na. Ayan. Tapos yung chamfer niya, ayan, yung chamfer box kasi may rounding corner yun. Silipin sa left side or sa front side. Ayan, i-move natin pataas, patong dun sa main frame. Ayan po, then check natin ang dimension. Ayun yung height, 0.18. So masyadong makapal po yung ano ng cushion natin. So ang cushion natin nagre-range po ng, ito po yung ano, ang cushion po natin nagre-range ng halimbawa, kung nagtitipid sa cushion kasi masyadong mahal, ginagawa ng iba, 0.75 na lang. Tapos yung ilalim, ginagawang plyboard or something, parang ganun. Kaya sa model, hindi natin pwedeng gawin yun. I mean, hindi naman kasi sa materials na parang bibilhin. Model lang man tayo. Tapos 0.15, medyo okay na po yung taas na 0.15 na cushion. Pag po ginawang 0.20 o 0.25, yun na po yung mga cushion na bulky and dating. So yan po ginawa natin 0.15. And ito ay, okay, check natin dito. So, silipin natin. Gawa tayo another item box. Kunyari, bawa dito. Silipin natin kung tama yung taas. So, box na to ay 0.45. Silipin sa left side. So, ito po yung 0.45 natin. O 0.4. Pwede naman 0.4 natin. Yung taas ng upuan. So, ito po yung taas ng cushion natin. And ito, adjust na rin natin. Right click. Convert sa poly. Para mas ma-adjust. Ayan siya.
hinila, ayan po yung ano natin, simpleng cushion. Then lagyan natin ng paa, top view, zoom all. Ito yung lalagyan natin paa. So lagyan natin ng kunyari cylinder. Ayan po yung cylinder. Click and drag. Release yung mouse pataas. Tapos saka natin i-move ng maayos. Siyempre po kailangan kayo may sukat. Yan po ang isa sa advantage ng modeler. Kailangan alam niya ang mga sukat ng mga mino-model niya. Kung hindi naman po, kailangan mapagmasid tayo. I-check din yung mga technical description ng mga sopang available sa online. And kung may sopa kayo sa bahay, sukatan nyo kung ano yung sukat ng paa ng sopa. So ilalagay ko dyan ay 0.1, 0.05, 0.1 siguro, radius. So masyado makil, 0.05 nga, yan. Or 0.1 radius. Okay, so okay na yan. So kung masyado malaki, liitan nyo na lang. Ayan. So 0.025 siguro. Ayan. Ayan. Yung height, sabi natin 0.1. Ayan, silipin sa front side. Ayan na po yun. No? Tanggalan natin ng edges, yung height. Tapos kung gusto niyo configure, sir, hindi po ganyan, tapered po yung sopa namin, yung paa. Right-click natin itong object, convert to poly. Punta sa top view, press yung letter T. I-highlight yung top portion. Check natin sa front side. Ayun, no? Naka-highlight po yung front side niya. Yung back, front type. Tapos, i-rescale natin. So, press yung letter R para ma-scale. Pakita natin sa lahat ng viewport. Ayan, pakita dito. Zoom. Front side. Ito, left side. Ayan. So, makikita niyo po dyan na F3 dito. F3 din dito para makita. Dito, ayan, okay na yan. F3 natin para makita. So, nasa top view ako. Doon ako magre-rescale. Makikita niyo po nag-adjust yun. Ayan siya. Ayan. So, meron na kayong sopa. Paa ng sopa. Top view ulit. Maximize natin itong part na to. Then, i-copy na lang natin yung object. So, since polyline siya or polygon, click yung element. Highlight lahat. Press W para ma-move. Ayan na po yung sopa natin. Paa ng sopa. Copy. Highlight lahat. Shift drag sa kabilang side. Ayan na po yung apat na sopa. Perspective natin, F3, meron na kayong simpleng sopa na kulang pa sa cushion. Ayan, so paano natin i-enhance? So, unang-una, hindi applicable itong taas ng backrest. So, liliitan ito bababaan. Ayun. Kasi nasa normal, pag tinignan niyo po kasi parang alanganin. So, ayan na po yung sukat. Ngayon, sir, masyadong matutulis yung yung edges niya, masyadong sharp. Susugatan yung ating mga junakis. So, gagawin po natin, i-chamfer natin lahat ng gilid. So, kukunin ko yung edge dito. 1, 2, 3, 4, 5. Control A na lang natin para lahatan. Ayan, pati yung kabila. So, nag-highlight. Punta kayo ng chamfer. Ayun yung chamfer natin. Tapos, i-adjust yung amount. Ayan po. Sorry. Ayan, adjust. Tapos, gawing 3, 4, 5 para po bumilog yung kanto. Ayan po yung sopa natin. Ayan, bumilog na yung kanto, pati kabilang side. Tapos, accept natin, check mark. Ganun din dito po sa dito sa ating, sa cushion, medyo naka-round na yan. Ayan siya. Ito, pwede nyo lagyan din. So, kung naka-convert to poly na siya, ayan. So, kukunin ko lang yung ibabaw. Yung ilalim, hindi naman masyadong, tatlong side sa, 2, 1, 2, tapos dito, 3. F3 para makita, then chamfer. Ayan. Tapos, gawin siguro 4, 3, o kung ilang man. Ayan. So, ayan na po yung na-chamfer natin. Tapos ito naman, chamfer box, lagyan natin ng segment. So, ayan po yung bakit natin kailangan lagyan ng segment. Ayan, nilagyan na natin. Kasi po, yung cushion natin, masyadong flat. Kung titingnan nyo po, ayun, flat na flat. Parang ang tigas tingnan. So, gagawin po natin soft ng konti. So, ang pwede pong available dyan, nilagyan natin ng segment. Ayan po, nakikita ninyo. Lagyan pa natin. Sabi natin mga 15 siguro.
15, ang height ay, ayan. Meron po tayong modifier, FFD modifier, ayan, ito po yun. FFD box. Tapos kukunin ko yung control point. Ito yung control point ko, tsaka ito. Gawin nating mga number point ay siguro mga 6. Ayan. Tapos height, okay na yun. Ayan, para dumami po yung control point. So kukunin ko lahat ng control point. Ito. Highlight lahat. Press R para mag-rescale. Ayan. Hilahin mo yung y-axis lang. Ayan po, nadideform natin. Ganun din sa kabilang side. Ayan. Sorry. Ayan, nadideform natin. Sa left side din, deform natin to dito. Ito lang sa taas. Pero hindi ko na i-rescale. I-move ko na lang yung control point doon. Ayan po yun. Dito, ganun din. Dito, ganun din konti. Para po medyo magkaroon ng shape yung ating cushion. Ayan. Dito, medyo okay na yun. Medyo bulky natin or medyo hilahin natin ito ng konti para umalsa. Kasi in reality po, wala naman tayong cushion na totally square o totally rectangular. Meron po siyang shape. Kasi po yung cushion, inilalagay natin sa loob ng fabric, tapos tinatahi para ini-enclose, yun po yung scenario. Kaya pag tinignan nyo, yung corner niya rounded halos. So yun po yung sitwasyon. Ayan, so yan po yung minodel natin at ayun po yung naging kaganapan, perspective natin. Meron kayong simpleng sopa. So ito, imi-mirror mo na lang or ikakopy sa kabilang side, shift and drag. Ayun na po yung model. Tapos, check natin kung magkadugtong. Ayan, so okay na yon. Ngayon, so okay na. Sir, bakit yung iba merong buto-botones? So depende po sa pagkakagawa ng sopa yon. Iba nilalagay ng brim dito sa gilid. Yung dugtungan ba ng dito para mas gumanda. Lagyan din natin kung medyo naiinggit tayo doon. So lagyan natin yung brim. Select ko po yung ito. Kaya lang dito alanganin kasi yung dito. Pero pwede. So pag ganon, ito i-separate mo lang naman to, halimbawa itong dalawa. Kaya lang dito dapat magdugtong. So hindi natin naisip kanina, yun po yung kailangan natin. Kasi hindi natin inisip kanina, nalalagyan natin ng brim dun sa, ito na lang lagyan natin ng brim ito. So lalagyan ko ng brim, control, click, right click, tapos convert to poly para mawala po yung ating FFD modifier. So kukunin ko naman dito ay yung edges. Ito. Double click para mag-loop. Ayan, nag-loop yan hanggang doon, paikot. F3 natin. Ayun, paikot yan. Tapos, create shape from selection. Ayan. Then, smooth or linear. Linear na lang po. Ayan. Nagkaroon po siya ng linya. Ito yung linya. Ito, kulay green. Tapos, gawin natin rendering. Activate mo yung enable renderer, enable in viewport. Lagyan ng radial, lagyan ng amount yung radial. Ayan. Ayan na po yung brim ninyo. Tapos, idikit na natin dito. So, since naka-convert na sa poly, i-attach lang natin itong brim. So, meron na kayong brim. Tanggalin natin yung kabila kasi ito na yung kokopyahin natin. Shift and drag. Left, front side. Ayan na po yun. Oh. Ayan. Sorry. Ayan. So, meron na kayong sopa na simpleng sopa. Kailangan na lang dyan cushion. So, hindi ko na gagawin cushion. Medyo matagal yung proseso. Then, pupunta na po tayo ng material. Dito na tayo papasok ng setup. So, kunyari, puro fabric siya. So, kumuha ko ng isang material. Ayan, 1, 2, 3. Tapos, sa ilalim may kahoy. Punta ko ng isang item uli ng material. Punta sa kahoy. Unahin natin sa fabric. So, fabric. Select natin yung yung diffuse slot ng fabric natin or pangalan natin dito, fabric. Tapos, click natin yung diffuse slot, 1. Pupunta yan doon sa material editor mo. Ayan. So, pupunta ka ng general, punta ka ng bitmap. Ayan, double click sa bitmap, hanap ka ng fabric material. So, hahanap tayo ng fabric material. Ayan, fabric. So, kuha ka ng sample ng fabric. Kunyari dito, double click. Open. Show map and viewport. Ayun na po yung fabric ninyo. So, may issue ngayon. Sa kabila, hindi tama yung
scale, sa kabila, sa taas ay tama. So, anong gagawin? Either or, gamit po kayo ng map scaler. So, click nyo sa modifier, tapos map scaler. So, ayan po. So, pakita natin kung possible siya. Kaya kung hindi possible, kasi hindi nagbago lahat. So, tanggalin. Delete. Hop, nawala. Ito. Delete natin. Lagay natin ang UBW. Ito, UBW map. Ayan na po yung naging scenario. Pakita natin. Hiwalay pa yata ito. Ano? So, sorry po. Kahiwalay pala, kaya kala natin tama. So, gawin natin, pagdugtong-dugtongin na natin yan para isang materials lang. So, editable poly, tapos attach, 1, 2, 3. Magkakadugtong na yung ano natin, yung cushion. So, pag lapat ng UVW, ulitin natin, medyo tatama na yung ibang item. So, ayan. Tapos, kunin natin yung box type. Ayan po. So, tama na yung sukat. Then, adjust natin. Ayan. Adjust natin sa material dito. So, check natin. Use real world. Gawin natin 0.1 muna. Or 1. 1. Enter. Ayan na po. Naayos na yung texture niya. Then, adjust pa na konti kasi masyadong malalaki yung ano. So, ayan po yung initial ng paggagawa. Then, cushion uli. Ito naman kabila. Lagay din tayo. So, again, yung kulay po ay kailangan may kinalaman sa design. So, hanap tayo ng medyo grade o medyo ano ang dating. Ayan. So, ito na lang. Click sa kabila. Kunin natin yung modifier ng UBW. Ilagay natin dito. Ayan. Pakita natin sa viewport yung material niya. Ito. So, ayan na po yung nakita natin. Ayan. Hindi lang nakita yung texture nito. Check natin kung meron. Meron naman ano. Hindi lang masyado nakita. So, check pa natin yung parameters niya. So, box type. Naka-real world. Tanggalin yung F3, F4. Ayan. So, kukunin natin yung material. Dito natin i-adjust. So, ayun. Masyadong maliit. Naka 0.1 pala. Up. Ayan. Lagay natin na 1. So, ayan na po. Nakikita na yung texture ng material. So, masyadong stretch. So, siguro mga 1. Ayan. So, masyadong malalaki. Siguro mga 0.5. Ayan. Then dito 0.5. Ayan po yung cushion. So, pangit yung dating ng kulay. Anyway, sample lang naman yun. Tapos, para makita yung texture na to, na medyo bulky ang dating, or medyo nagte-texture sa object, ilagay nyo po yung kulay ng fabric. So, puntahan natin sa under ng map niya. So, ito yung material natin ha. Ayan, puntahan nyo yung option. Ito, or maps. Yung material mo sa diffuse, hilahin mo puntang bump. Ayan, copy. Copy or instant. So, dapat dito black and white para mas makita. Pero yun po yung procedure. Kung wala kayong black and white, hindi yun na po yung ano, available. So, okay naman yun. So, lagyan natin ang ilaw muna. Kukunin ko ay Vray light para lang makita natin. So, Vray light. Ayun po yung Vray light natin. Ang Vray light po ay dalawang klase, or rectangular or circular. Meron ding dome. So, ayan. Nandun natin. Ikot ko lang po. 1, 2. Hinila. Para lumayo ng konti. Shift and drag sa kabilang side. Ayan. Copy. Ikot. So, check natin yung amount niya. So, okay. Perspective natin. Titingnan natin kung ano yung itsura ng dito pag na-render. And hilahin natin yung V-ray light na yon. Ito. Pataas. Then, ilapit natin dito. Ayan. So, move natin. Okay. Ilipat natin itong isa. Masyadong malapit. Ayan. Perspective. Ikot. Ayan. Tapos, render natin. So, ayan po yung sopa. Simpleng sopa. Kung paano yung minodel. So, ang gagawin lang po niyan, lalagyan na lang mga details and so on. Pero hindi na po natin magiging topic yun. Kasi po nasa settings sa tayo.
And silipin natin yung kaninang dinadownload. So, wala yung dinadownload natin. So, balik tayo dito. I-erase ko na po. I-isolate lahat. Kasi may nakatago yung kanina. Nabura na yata. Ano. Ayan, unhide all. Ayan, ito na po yung ginawa natin kanina. Yung camera, ayan po sa loob. So, kaya tayo napunta sa topic na yun kasi maglalagay tayo ng sopa dito. So, I assume na kayo na yung magda-download ng kailangan ninyo para sa interior scene o whatever. Then, kayon. Ako naman, kukunin ko yung libraries ko ng mga sopa. So, ito yung furniture ko. Ayan po yung mga libraries ko ng sopa. Hindi ko po ma-share. Sa dami po nito ay kukulangin po ang bandwidth natin. Nasa 500 GB po kasi ito. Ayan. Ngayon, kung gusto nyong humingi ng kopya nito, hintayin na lang, hintayin na lang po ako sa Pilipinas. Ayan. Pag dating ko doon, tsaka na lang po punta kayo sa bahay or meet up, prepare kayo ng hard disk, kahit kopyahin. Kulang po ang 1 oras. Kulang po ang 3 oras, kulang po ang 4 na oras. Ang araw. Hindi po kasi pwede na dire-diretso yung kopya, umiinit po yung hard disk natin. Kapag po uminit yan, ayan po, nagkakaroon ng defect. So, katulad po nito, kukunin ko yung isang model. Papakita ko lang paano mag-insert ng model from mga na-download natin. So, ayan, bakit ako may collection? Dati po akong furniture designer, furniture and interior designer 4 years ago. 10 years po ako nagtrabaho doon. Kaya, role po namin mag-model ng mga model nila, mga mag-model ng furniture, mag-design ng sariling furniture. Kaya dumami na po yung aming collection. So, naghahanap po tayo ng sopa. Simpleng sopa na lang. So, hanap tayo dito. So, check natin. Drive F, Max Project. Max, sorry. Furniture, pwede rin dito. Ayan, sopa. So, hanapin ko ang sopa. Ayun po yung sopa natin. Sopa Classic or sopa Modern. Check natin sa search button para makita ko yung aking collection. So, halimbawa po, modern sopa na lang po ang kukunin ko. Ito, sopa modern. So, nakalagay doon yung number. Ito, furniture sopa model 1. So, kukunin ko siya. So, halimbawa, may na-download kayo. So, kung hanapin nyo yung sopa modern 1, ito yun. Sorry, nag-open na agad yung Max ko. Na-double click ko kagad. So, ang gagawin doon, kapag nakarana sa admin kayo, hindi mo pwedeng click and drag papunta ron sa Max mo. Hindi siya tatanggapin. Ayan po, naka-warning sign. Hindi siya tatanggapin. So, ang mangyayari dyan, na po pwede mong approach. Click mo yung file, tapos import, merge. So, kukunin natin yung merge. Tapos, hanapin mo yung sopa na gusto mo o yung sopa na na-download mo. So, in my case, nasa project ko, nasa project file. So, ay nagtatanong yun. Ayun, nag-open ng isa. Oh. Yes natin. Okay natin. So, ito, nag-open na pala sa kabila. So, hindi ko na i-import. Reverse naman ngayon. So, pwede mong i-open yung file. Ito yung file ng sopa. Ayan. So, ito, medyo matagal gawin. Kaya hindi ko ginawa yung mga button. Ayan. So, nag-open na yung file. So, ito pwede mong gawin. Ang gawin mo, since in-open mo direct yung file, ang pwede mong gawin, click mo siya, then file, save selected. Ayan. Or export selected. Kaya lang pag export selected, ang tatanong niya yung object extension, hindi siya max extension. So, kung gusto mo ma-retain yung pagiging max niya, save selected po ang gagawin. Kung hindi naman, kasi dalawa siya eh, pwede mong i-delete na yung isa, di-save mo na lang uli. So, ganong case. Or, create kayo ng script. Pero tayong script na tinatawag, Capitor. So, pakita natin. Isama na ngayon paano mag-install ng script. So, scripting, run script. Ito po yung aking script na Capitor kung tinatawag. So, open ko lang po yan. So, nandiyan na po sa loob yun. So, saan ba manggagaling ang script natin? Kung gusto nyo pong i-download ng script, ito po yun.
Type nyo lang dito, script spot sa inyong screen. Tapos, makita nyo po yung script spot. Ayan. Tapos, hanapin nyo dito yung capitor. Ayan. Kung hindi naman, i-message nyo lang ako. Sir, pahingin ng capitor. Ito na po yung capitor natin. Ayan. So, ayan na po yung capitor. Ayan, ayan. Nasa ilalim yung download. Ito yung download URL. So, kapag na-download na, i-install na lang. So, kapag install, ito yung ginawa ko, punta ko ng scripting, tapos run script, tapos puntahan mo ko sa mo download kung saan naandun. Halimbawa po ay nasa download. So, kopyahin nyo lang yung script na yon kung nasaan man yon. So, copy, highlight copy, tapos i-paste nyo habang narito. Oh, ito na yon. So, iraran nyo lang, open, tapos right-click kayo sa toolbar, customize. Under po ng customize, under ng toolbar sa customize, hanapin nyo Capitor. Ayun po. Softy Tools Capitor. Click and drag sa toolbar. Ito po natin. Then ito po yung Capitor. Pag highlight, click, lalabas po itong item na to. So anong gawa niya? Copy paste. Yan po yung ginagamit para mag-copy paste po kayo ng object sa 3ds Max. So i-highlight ko yung 3D Max ko. Kuha ko ng empty slot dito. Halimbawa ito. Or dito, i-override ko na yan. So, copy. So, itong object na to, mapupunta yung preview dito. Ayun na po, nagpunta na yung preview. So, itong item na to, pwede ko nang sarahan. Don't save. Tapos, punta tayo dun sa max natin. So, kunyari, ito po yung max. Kaya lang, hindi ko na-activate muna sa lahat. So, kailangan kong i-call out ulit dito sa customize toolbar, yung Capitor. Pero naka-install na po yun. Ayan siya. Ayan. So, pag-click ng Capitor, available po yung ito yun. Click lang yung paste. Ayun na po yung max na ano natin, na kinopya, yung sopa. So, alanganin kung sa kanto siya. Dito, kung ilalagay sana, alanganin. Kasi ito yung ano niya corner. Mirror ko. Ayan, no clone. So, mirror. Ayan na po yung sopa natin. Ayan. So, ganun yun po yung pag-i-import ng file. Pwede rin po kayo dito sa file. File, import, merge. Tapos, hanapin nyo yung 3ds Max na sopa. Halimbawa ay drive D or drive F. Max file ko, design RU, then SOPA, ayan po, SOPA Classic o SOPA Modern, tapos ito yon, ayun na yun. No? Tapos ang gagawin, import nyo lang or open. Pag open, pagtatanong siya, alin dyan yung gusto mo? Dalawa kasi yung nakikita doon. Sabihin natin ito nakagroup, then, okay. Then, sabi niya, may existing daw na material. Kasi, yung kinuha natin, parehas ng SOPA Kaya tatanong siya, duplicate material. So, anong gusto mong gawin? Merge material or scene material or rename? Rename ko na lang. Yan. Ibig sabihin, na-preserve ko yung material ng dalawang sopa. Ayan po, pinagganyan ko na lang. Copy or camera. Ayun, nailagay natin. So, yun po yung pag-import nyo ng file. Okay, so much for that. Punta na tayo sa settings. So, ito ay lalagyan ko ng wall material. So, sabihin natin white. Ayan po. Sabihin natin na yung wall ay kulay pula or yung carpet ay itong flooring ay kulay pula. So right click, convert to poly. Tapos kuha tayo ng kulay pula dito na item. Tapos ito dadrag natin doon. So hindi po applicable yung ganong way kasi po wala tayong material ID na ginawa. So pwedeng gawin nyo, ito separate nyo. Touch natin or create kayo ng material ID yung ginawa natin before. Ayan. Tapos, i-drag natin yung red. Ayan, meron na kayong red carpet tsaka white wall. Lagyan po natin ng bintana. So, pag lalagyan ng bintana, pinakita natin yung model before. Kunin ko yung edge. Ayan, perspective natin para kunin ko yung kabilang side. Ayun, kukonect ko ngayon. Lalagyan natin opening. Dalawa. Taasan. Ayan, tapos, connect ulit para sa ito. So, ito na yung bintana ko. Gawin ko dalawang bintana. Ayan.
left side natin kung nasaan man siyang lugar o front side. Ayun, so ilagay natin sa kabilang side. Kasi yung target ko lang naman na ito. Ayun na po siya. Then, kunin natin yung polygon, click, click. Tapos, extrude natin ng konti. Pakita natin F4. Ayan. So, okay. Okay. Cancel ko muna kasi ang tagal ano. Ayan. Nilagyan ko lang ng amount dito. Ayan. Para magkaroon ng thickness yung aking wall. Tapos, pwede ko i-delete siya. Ayan. Tapos, papapasukin natin ang araw ngayon kasi nasa settings tayo ngayon. So, kunin natin yung B-ray light, tapos B-ray sun. Kaya lang, ginamit mo ay pre-camera. So, hindi siya applicable. Anyway, tingnan natin. Tapos sabi natin kapag nasa 00 ay alas 6 ng umaga. So, gawin natin mga, ayan, mga alas 10 ng umaga or alas 3 ng hapon. Ayan, camera, render. Ayan po, yung unang scenario ng render setup. So, kapag mag-interior kayo, unahin nyo po yung settings. Settings na walang material para po mabilis ang pag-render preview. So, itong ginawa natin, basta na lang natin na-render, hindi tayo nag-set ng tawag doon, setup. So, mamaya natin tayo mag-setup. Setup muna natin yung loob. Gamit muna ako ng aking preset. So, interior. So, ayan po yung initial natin. Ayan. Ayan na po. So, unang mapapansin nyo, bakit pula yung wall? Kasi po sa global illumination na nanggagaling sa araw, papunta dito sa flooring, tinamaan ng flooring, kaya nag-reflect kung nag-bounce yung kulay ng flooring papunta sa wall. So, yan po ang mga sinusolusyonan natin sa Vray. Yan po yung pag-aaralan natin. And hindi nakikita yung shadow. Cancel natin. Kasi nilagay natin ay Vray sun. So, gawin natin direct light na lang muna. Ayan. Vray, standard, direct, target direct. Ayan. Hop, nagkadoble. And taas din natin. Ayan. Then, activate yung shadow ng light natin. Punta sa modifier. Targeted, okay natin. Camera, then render ulit. So, nawala yung shadow talaga. Ayan. Pakita natin yung shadow dito. Ayan, hindi makita yung shadow dito. Check natin ulit. Ilalagay ko lang ng shell para siguradong hindi lalagpas yung mga So, 0.1. Ayan. So, nagkaroon ng deformation dito. Okay lang yon. Ito, nagkaroon ng deformation dito. Yeah. So, hindi possible i-delete. Check natin. Okay, minadali lang natin yung model. Meaning, nagawa lang tayo ng bastang box. So, tanggalin ko lang to kasi nagkakaroon ng deformation. Remove. Tapos yung vertex, remove din. Ayan. Camera. Ayan, nawala ng deformation. Check natin sa render. Baka pumasok ng shadow. So, ayaw pumasok ng shadow. Okay. So, katulad po nito, nirender natin ayaw pumasok ng shadow. So, check natin ang ating render setup. Press yung F10 sa keyboard. Sorry. F10. Ito rin po yung item sa taas. Ayan. Iisa-isa na natin ngayon. So, yung sizes, ito yung sizes. Custom sizes, sabi natin 800 by 600. Yung 800 by 600 na to, pwedeng i-reflect dito sa scene. Press nyo lang Shift F. Ayun na po yung 800 by 600. So, kung alanganin sa model mo o dun sa scene, ito, alanganin pa dito. Hindi natin natanggal dito. So, check natin muna. Ayan. Ayun, kasi merong line. So, tanggalin ko muna yung line. Ito, delete to remove. Then yung vertex. Ayan, para malinis. Done. Ayan, malinis na. Ayan, so camera ulit. So, back tayo dun sa setup. So, yung setup nyo dun sa F10. Nawala Ayan, sorry. Ayan. So, yung size dito, 800 by 600. Ito na po yung nakita nyo sa screen. Ito.
So kung gusto nyo medyo palapad, so gawin nating 1,000 dito sa width. Yan. So ayan, lumaki na ng konti. So yun lang po naman yung sa sizes. Sa baba, halos wala na kayong gagawin. Ito, kung gusto nyo i-save. Pero later na po yun. Then Vray. Unahin po natin yung sa frame buffer. Ang frame buffer po na tinatawag ay yung nakikita nyo na pag nag-render. So ito, nirender ko. Ito na po yung frame buffer na tinatawag. Ito. So may mga laman po yan katulad po ng adjustment ng exposure. Ayan, pwede nyo i-adjust. Or yung white balance, yung saturation. Ayan, pwede nyo i-adjust. So yun po ang tinatawag na frame buffer. Escape natin. Sunod ay, so medyo mahalaga po ng konti yun. Frame buffer. Kung gusto nyo i-activate nyo lang dito sa under ang Vray, then enable built-in frame buffer. Para po yung mga adjustment, kung kulang kayo sa ilaw, pwede nyo i-adjust doon sa ating dito sa inyong render sa pamamagitan ng frame buffer. So ayun siya. Tapos get resolution from max, ang ibig sabihin to, kukunin niyo yung size natin dito sa output size. Kung hindi naman, tanggalin mo to, pero i-adjust mo dito na tama. Katulad dito, 640 by 480. At kung dito kayo mag-a-adjust sa get resolution from max, dito kayo mag-a-adjust. Ito, bawasan nyo na to, liitan nyo na lang. Magdo-double siya ng ano. So, ito na lang, get resolution from max. Okay lang yun. Wala na. Vray raw image file. Generate kung gusto mong i-save. Anyway, later na lang to. Hindi masyadong importante. Wala na. Then, global switches. Under po ng global switches, merong nakalagay dito default. So, i-click natin default. Kasi kulang po yung narito. Ayun, naging advanced. Ayan, naging expert. So, kunin natin sa expert mode. So, merong displacement, merong light, merong shadow, naka-check. Kayon. Ibig sabihin nitong light, pag inactivate natin to, pag dine-activate ninyo, walang makikitang ilaw sa scene. Baka ma-deactivate ninyo. So, pag na-render nyo yan, walang makikita sa scene. So, ang nakikita nyo po dito ay yung environment na kulay white. So, escape natin ha. Kaya na hindi nyo makita yung shadow. So, press natin yung number 8. Ito po yung nakikita nyo. So, i-off natin. Black background ang matitira. So, pag ni-render, ayan po, wala kayong makikita kasi naka-off sa global switches yung araw. So, take note po doon, baka nagre-render kayo, na-i-off nyo sa global switches, wala kayong araw. So, click natin yung light dito. Ayan, then render. Meron na kayong araw. Ayan siya. Sir, wala pang araw. Yes, wala pa pong araw yan. Gabi pa po. 5:20. Ayan, gabi na pala. Joke lang po yun. Wala pong araw. May araw po yan actually. So, maliit lang yung ating scene na nakikita. So, taasan natin yung amount. Ayan. So, nag-bottleneck. Ayan, hintay-hintayin lang po. Ayan. So, welcome po sa ating mga viewer. Ayan. Ayan. Habang nagbabasa yung aking Max. So, titingnan ko lang po kung may mga question kayo. Ayan po sa mga bagong narito. Ayan. Balikan nyo po yung mga file para po makarelate kayo sa ating video. I-review nyo lang po. Kaya po, hindi po naman problema. May requirement po kasi tayo ng project output. So, kung hindi nyo masusundan yung ngayon, kung hindi nyo po babalikan yung mga previous video natin, medyo mahirapan kayo kung dito agad kayo magre-render sa stage na to. So, pakibalikan nyo lang po yung mga old videos natin para maka-relate kayo ngayon. Ayan. Okay. So, medyo, ayan, nag-set na yung aking Ayan. So, kukunin ko lang yung aking ito kasi maliit masyado yung buga ng ilaw. So, directional parameter sa keyboard sa screen. Sa modify, natin yung adjustment naman. Ayun, masyadong maliit yung beam ko. So, lalakihan ko lang po. Yan, nilakihan. Siguro mga 20. Ayun, laki na.
Yan, mga 20. Yan, camera uli. Pag na-render, ayan na po, nakita na yung ilaw. So, ito po yung kaibahan nung gumamit kayo ng direct light tsaka gumamit tayong birisan. Hindi po ina-adapt. Kapag direct light, nawawala yung environment mo doon. So, ang role po nung environment, ito po yun. Okay muna natin na press number 8 para po sa environment. Yan, in-off kasi natin yung V-Ray Sky kasi ang ginamit natin ay direct light. Pero kung V-Ray ang ginamit natin, kailangan itong V-Ray Sky ang gamit po. So, lalagay na lang natin dito ng image color. Yan, kulay blue kunyari. Or maglagay kayo ng sky dito sa slot na to. So, bitmap. Tapos, yung ginawa natin ng last meeting, naglagay tayo ng background. Naglagay tayo ng sky. Kunyari ay ito. Pangit ano. Ito na lang, desert. So, ayun na po yung desert. Tapos, para mag-adjust, ilagay natin sa maps natin. Click and drag. Instant para ma-adjust nyo po yung setup. So, nakalagay spherical. Lagay natin sa screen. Pero kung HDRI, ilagay nyo spherical. So, ayan po yung scenario. Render natin. Para makita, ayun na po yung sky natin sa labas. So, check muna natin yung initial render natin. Kung ano yung mga babaguhin. And paliwanag natin kung ano yung mga meron dito. So, meron po tayong track mouse. Ito yung mouse na ano natin, track mouse kung ibig sabihin. Kung sa ko dalhin yung mouse ko, yun po yung unang i-render. Ayan. O tapusin ko lang dito hanggang sa may bintana. Ayan. So nakikita po ninyo yung kinis ng pagkakakinis ng render. Pag sinum nyo po yan, ayan po yung tinatawag nating noise. Ito po, ito. So, ang ano po yan, ang naging senaryo, maaring sa setup ninyo ay masyadong mababa ang ano niya, ang settings. Number 1. Number 2, maaring yung materials ay hindi maganda ang dating. Number 3, sa setup pa rin. So, may mga kinalaman na po sa render yan, yung mga part na yan. So, ito naman yung nagbablock dito, ang tawag po natin dyan ay AO or Ambience Occlusion. In real world, tingnan nyo po yung mga kanto ng bahay ninyo, nagkakaroon po ng darkening din sa mga kanto. Yan po yung tinatawag na ambient occlusion. Nakokontrol po yan kung gusto nyo malaki or maliit. And ito namang ilaw dito, dahil po yan sa labas, yung global illumination pumasok. At kung mapapansin niyo sa ating scene, kulay puti yung wall, ang flooring ang kulay red. Ito po yung global niya, yung GI pumapasok na ngayon. So, kinokontrol po natin yan. Yan po yung sineset up natin. So, i-off ko na po, hindi ko natatapusin kasi mahaba pa to. So, since nakita na naman natin yung mga item na gusto natin, so okay na po yan. So, escape. Una, may mga setup na kailangan mong i-adjust, magiging high settings para maging pino ito. Ang ano naman doon, ang magiging katapat naman nun, so halimbawa, in-adjust mo ng super high resolution. I mean, super high yung settings mo. So, pipino siya ng pipino. Ang katumbas naman nun, yung render time po ninyo ay baka abutin kayo ng 5 oras sa pagre-render. So, talo po kayo sa oras. So, ang gagawin po natin, instead na doon sa settings, meron pong render element na tinatawag ang 3ds Max. So, i-activate ko po yung F10. Ito po yon. So, from V-Ray, dito tayo sa item, pupunta tayo render element. Mapapansin nyo, walang laman yung render element. Pag kinilik natin yung add button, lalabas po yung listing ng render element. So, nag-jump off na kaagad tayo sa ating render element. So, itong item na po ay ginagamit na to sa composition. Halimbawa po, halimbawa, in case lang po, na-render mo na yung item,
Tapos gusto ng client, gusto ko yung red carpet gawing blue carpet. So, ang mangyayari sa Photoshop, magkakaroon ka ng selection tools para i-select mo buong carpet. Ang mahirap po doon, kapag meron ka ng mga furniture dito, mahirapan ka nang i-select yung buong area ng carpet. So, liliko-liko na yon. So, doon po papasok yung mga render element natin, katulad ng render ID, ng wire color. So, whichever po kung anong applicable dito, meron din tayong tinatawag na, sabi nating object ID, ayan. Idinadagdag natin sa render. Idadagdag to, okay natin. Ayan, yun ang number 1. Number 2, add uli natin, yung noise naman na tinatawag natin kanina, pwede na nating solusyonan kahit low settings ang ginamit natin, pero makinis yung render, gagamitan po natin ng tinatawag na denoiser. So, merong denoiser na po ang Vray na bago. So, hanapin nyo lang po yung denoiser dito. So, letter D. Ayan. So, hanapin natin. Ayun, wala pa pala. Ayun, Vray denoiser. Lagay na natin. So, 4 yung inilagay natin. Yung pong ibang item, pwede nyo rin pong gamitin. So, hindi lang natin may isasama dito. Siguro, later on na lang, pag-usapan na lang uli natin. Kasi mahaba po ito. Katulad po ng Vray lighting. Katulad po ng DPOS filter. So, sa mga ginagamit na yon, kasi po ang Vray ay napakalawak po. Napakalawak po yung knowledge na kailangang i-grab natin para mas matutunan natin ang maganda. So, inuna po lang natin yung mga basic. So, katulad po ng reflection. Ayan, ibig sabihin, pwede mong i-separate ang reflection sa render. So, tatanggalin ko muna siya. So, Vray denoiser, object ID, sinama ko yung tatlo. I-render po uli natin. So, dito na magre-render. Ayan. So, habang nagre-render, pakita natin kung nasaan yun. Dito po sa taas, pag-a-appear yung 4 na yon, nilagay natin. Object ID. Ayan. So, hindi applicable ang object ID. Render ID. Applicable. Ayan, may red na. Kulay red. Tingnan natin yung flooring. Ayun, kulay black. Ibig sabihin, pag dinala mo sa Photoshop yan, itong kulay na black na to, plus yung final render mo, pag samahin mo siya sa Photoshop, separate layer, madali mo ma-select yung para sa carpet. So, ganun po yung tema para sa composition. Pwede mong i-select yung sa carpet or yung sa wall kung gusto mo i-adjust. Sa paggamit ng render ID, madali mo ma-select pamamagitan ng magic wand, masiselect mo agad yung flooring. Yun po yung usage ng render ID natin. Ayan, mas clear daw sa YouTube. Balik po kayo sa YouTube. So, ayan po yung render ID. Check naman natin yung wire color. Ayan, hindi applicable ang wire color. So, ang possible po ay yung render ID. Ayan. So, tapusin natin. Balik natin sa RGB, which is yung final render. So, tapusin lang natin to tapos i-apply natin yung denoiser para makita nyo kung ano ang nangyari sa adjustment. So, para wala pa tayong ginagawa sa setting. Inactivate lang natin yung render element. Ayan po. So, tapusin ko lang hanggang doon sa kabilang side. 5:31. Mukhang di matatapos na naman yung ating interior. Ayan. At least isa-isa pong na-deliver natin yung mga bawat item. Pagit naman po na in 2 hours, agad-agad marunong na kayo mag-render. Yung iba po, year ang pinag-uusapan bago matutunan ng Vray. So, pinapakita lang natin dito is yung theory plus yung basic knowledge kung nasaan yung mga yon. And the rest, explore. Huwag po niyong kaligtaan mag-explore. And huwag rin mahiya magtanong. Ayan po, sasagutin natin. Maswerte nga po ngayon, marami ng resources. Nung pong time namin, wala pa pong tutorial sa internet. Bihirang-bihira. Magbabayad ka pa para makapanood ka. Ayan. So, natatapos na ng konti. Ayan. Ayan. Tapos lang natin konti ito. Ayan. Lalo na po kapag marami na object, mas matagal po yung render sa nakikita ninyo. And yung settings natin ng reflection, refraction, wala pa. Kaya medyo mabilis pa yan. Kaya makita nyo sa ibaba kung ilang minutes pa. So, 3 minutes more. At 2 minutes something. Wala, actually, ano na yan. Mga 1 minute na lang. Ayan. So, patapos na siya.
Check natin. Ayan. So dumedepende po rin kasi yung setting sa computer natin. So by the way, ang Vray po ay scene dependent kung tawagin. So ang ibig sabihin po ng scene dependent, halimbawa sa saglit lang po ha. May Ayan. So natapos na po yung render. Ayan na po. And isa-isahin na natin yung setup. Medyo delay po pala dun sa sa streaming kumpara po sa live. Okay, so ayan na po. Nakita na natin yung setup. Ayan na po. Napansin nyo, kuminis ng todo yung scene natin. Ayan po. Ganyan na po kaayos yung scene natin. Malinis na. Ito na po yung final output. Although hindi pa natin binago yung adjustment, pero yung kumbaga yung resolution or yung pagkakaano ng object medyo malinis. Ayan po yun. Denoiser ang tawag. So ibig sabihin po nun, instead na mag-adjust ka ng mag-adjust sa high settings na ang capacity man ng computer natin ay mababa, so mahirapan po tayo mag-render. So what if i-adjust natin or i-activate natin yung render element para ito po yung nakita nating result. Okay naman pala pag may denoiser o may render element, okay na yung render. Hindi ko na kailangan i-adjust sa So vice versa po yun. Both kailangan niya pong i-consult or both kailangan yung tingnan. Kaya po bago kayo mag-final render, puro settings po ang kailangan yung gawin. Settings na ng interior, settings muna kung paano ilalagay yung ilaw, mga ganon. Then, tsaka papasok sa material. Sa mga ganong case. So, ipakita naman natin yung output ng final render na walang denoiser. Ito po yun. Ayan, nakita nyo po yung mga artifacts, ay yung mga noise. Ayan. Tapos, ito naman yung output ng merong render element na denoiser. Ito naman siya. Ayan, mas makinis. So, yan po yung initial settings natin. Nasa render element, unang-una. Okay, so back tayo. Question lang po kayo kung meron kayong question sa baba, sa ating comment section. Sir, mahina po ang labas na sa FB and sa YT. Mahina ang audio. Bakit kaya paki-check po ang audio check. Paki-comment lang po kung okay yung audio natin sa screen. Okay Ayan. na, sir? Okay na. Apo. Ayan. So, continue ko lang. Ayan, nakita niya dyan sa preview yung render na medyo maayos. Okay, so back tayo sa settings. Press F10. So, isa-isahin na po natin ngayon. So, tinakil natin ay Vray, tapos under po ng render setup. Press niyo lang po yung F10, then pupunta sa render setup. Then, inuna natin yung common, inayos lang natin yung size. Vray, dyan na po papasok. Una-una yung Vray frame buffer, inactivate natin. Then, pasok tayo sa global switches, inactivate natin yung expert mode. So, under yung global switches, meron tayong displacement, naka-highlight. So, ina-activate po yan kung meron kayong displacement modifier or displacement sa material na inilagay. So, ano ba yung displacement? So, kapag displacement po, kunin natin itong flooring. Right-click, isolate natin. Sorry. And isolate, and right-click, isolate selection pala. Kaya mag-isolate itong isa, Okay, hayaan na natin. So, parang nabago yata yung sukat. Check ko lang po So, okay naman. So, okay naman. Nakita ko lang parang So, tap yun natin. So, yung pong Vray o displacement na tinatawag, ito yun. So, kuha ko ng plane muna dito. Tapos, isolate selection ko siya. Ayan. Perspective. Targetin muna natin yung Vray, yung displacement do sa setup. Okay, so F10 uli. Ayan, so nakalagay dito sa under ng Vray sa global switches, naka-active yung displacement. Ito po yan. Off muna natin. Pagka minsan gumagamit tayo ng displacement, katulad ng pag-create ng grass. So may Vray tayo dito, tapos Vray
Autographs pala to, ano. V-ray displacement or displacement lang, lagay natin sa modifier. So, kunin natin dito. Displacement. Ito. So, check natin kung mayroong V-ray displacement. Modifier. Ayun, ito po. Inactivate natin. Ayun siya. Tapos, maglalagay tayo dito ng noise para sa grass. Double click. Ayun na po. Then, lalagay natin sa maps. Click and drag. Papunta ron. Instant. Tapos, para makontrol natin yung size ng noise. Parang dun sa ano rin, sa materials natin sa tubig. Ayun, nilagay natin. Tapos, nilagay natin dito. Diyan, check natin. Ayan. Pakita natin dito. I-render natin. So, okay. Wala pa palang adjustment. Filter amount. So, sabihin natin na point something. O, sabihin natin 0.3. Okay. Check natin. Render ulit. So, hindi masyadong nakita. Off natin muna yung sa ating environment, yung 8. Ayan. Tanggalin ko yung use map. Balik ko sa block. Hindi ko kasi makita yung sa texture natin. Text map ulit, 3D length. Okay, lagay natin mga 1 muna. Okay, check. Ayan, so wala pa ring displacement. So check natin yung ating settings. 0, wala naman eh. Sabi meron. Cancel natin. Cancel, escape. F10 ulit. So pakita natin sa V-Ray, then under ang global switches ay yung displacement. Ito ay mag-take effect. So anyway, ito po ang pag na-i-off natin to, mawawala po yung displacement natin dito sa modifier. Ito po yung displacement mode. Naglagay tayo ng noise, 3D mapping, 2D mapping, and whichever. Basta mawawala po yung kung naka-off yung sa displacement natin. Ayan, hindi lang mag-take effect sa ngayon. So escape. F10 ulit. Sir, sabing wala pa eh, no? Ayan. So ito yung tinatakal natin na kapag na-i-off ninyo, mawawala yung displacement natin sa modifier. Ayan yan. Ito. So pagka tinutukan niyo naman ng mouse, lalabas yung tooltip niya na sabi ano. So ayan. Globally enabled default or disabled V-ray displacement. So ito na po yung pinapakita natin. So pakita natin bakit ayaw mag-adjust. Swap color 0.1. Ayan. Output. So okay naman to. Noise modifier. Okay, so wala doon. So dito na siguro. Or ibalik natin. Okay. Off. Render uli. So ayaw magpakita. So hayaan muna natin. Babalikan na lang natin yan. Baka yung sukat natin alanganin. Anyway, so yun po yung una, yung sa global switches, yung displacement. Tapos yung ilaw tsaka shadow. So pakita natin dito sa simpleng screen o simpleng object sa screen. May box tayo dito. Ayan. Pakita natin sa render. So ayan po yung shadow. May ilaw kasi may shadow. So what if na-i-off ninyo, tanggalin ko muna itong ano na to ha. Ayan, para di nakaka-occupied ng space. And lilita ko ng konti. Ayan. So, sa global switches, merong light, naka-on. Pag tinanggal nyo po ito, ang tendency po niyan, pag nag-render kayo, mawawalan po ng ilaw yung screen niyo o yung 3ds Max. So, escape uli. In-off uli natin. Balik na rin naman natin, yung shadow naman tatanggalin. Ganun din po. May ilaw kayo pero wala kayong shadow. So, ayan po. Kaya yan po ang tinatawag na global switches. Ibig sabihin po, lahat ng baguhin nyo dito sa global switches, may kinalaman sa overall settings mo. So, nawala yung displacement, nawala yung light, nawala yung shadow. Ganun din po. Lahat ng ilaw tsaka shadow mawawala. Hidden light, ito po naman po yung mga ilaw na nasa cube lighting.
So, ayun. So, gano'n din, kapag may hidden light ka na nasa cube light, kapag in-off mo 'to, hindi iilaw yung mga nakatagong ilaw. Katulad po yung ilaw sa kisame na nasa cube light sa loob. So, yun, hindi iilaw. So, by default, naka-check po yan lahat na yan. Kaya lang minsan na i-off natin, nawawala ngayon siya. Ayun po yung mga yan. So, the rest, wala na masyado, hindi na masyadong maselan. Reflection, refraction. So, yung mga, halimbawa, yung flooring natin. So, sabi natin itong plane na to, lalagyan natin ng reflection. So, kunin natin yung material. So, lagyan natin kunyari ay ito na lang, kulay pink. Ayan. Tapos ilagyan natin, di ba yung reflection natin, white color. So, ayan po may reflection. So, pag na-render natin yan, ito yon. So, ito po yung reflection na yun. Hindi masyadong pansin dito. Ito. Ayun. So, taasan natin ang reflection. So, back tayo sa material. Off ko na yung refresh na reflection para mas makita natin. Ayun na po ang reflection. Nakita nyo sa kulay green na object. So, kapag baka ma-i-off ninyo dito sa global switches yung reflection, pag na-render nyo, wala na namang reflection yung render. Ayan. So, nawala yung reflection kasi na-in-off natin dito sa ating setting. So, yun po ang role ng global switches. Baka ma-i-on ninyo or baka ma-i-off ninyo, mawawalan kayong reflection. So, bago kayo mag-final render, i-check nyo muna kung naka-check yung mga dapat i-check. So, reflection, naka-on, okay naman. Maps, ibig sabihin, baka may inilagay kayong material. So, bitmap image dito sa flooring ninyo, pa-activate rin natin ha. So, ito yon. Nilagay ng marble dito o kahoy. So, lagyan natin ng bitmap para sa mapping. So, sabihin natin kahoy, wood material. So, kunyari ay parquet. Ayan. Double click, show map in viewport. Ayun na yung parquet. Oh. So, parquet na may reflection sa ngayon. So, check natin. Ayan na po, parquet na may reflection yung material. So, ayan, nakikita nyo. So, baka ma-i-off ninyo yung maps. So, escape natin para mawala na yung render. Baka ma-i-off ninyo dito yung material, itong maps pala, mawawala po dito. Kahit nasa screen yan, pero pag nirender ninyo, mawawala po yung materials nun. So, yun po yung result nun. Kaya dapat naka-on siya. Okay, on natin. On, puro naka-on lahat halos. Global override material, ito ginagamit namin pa nagse-settings. Normally, yung mga glossy material, reflective material, ino-off muna namin para sa setting. So, ino-off namin to override material. Click. Tapos, kailangan maglagay dito sa none button. So, kukuha tayo ng material. So, ang gagawin na lang natin, press natin yung material. Ang global override material po, gumagamit siya ng parang proxy na material. Sabihin natin ito. Click and drag natin doon sa override material, instant. So, kung ano pong kulay nito, lahat po ng object na nilagyan ng material, ito yung susundin niya. Yung kulay gray na yon. So, render natin. Ayan, regardless po kung anong material pinaglalagay ninyo, kapag naka-active po yung override material, kung anong material nalito sa slot, yan po yung magte-take effect. Ginagamit ko po kapag magse-set up ng interior o ng exterior. Parang chine-check mo muna yung setup mo. Kung tama yung ilaw, kung tama yung bounce ng ilaw, kung tama yung shadow. Pag tama na, then tsaka nyo i-on dito. Para kukunin talaga yung talagang matira ng object. Ayan. So, yan po yung result nun. The rest, wala na. So, ayan. Nakagraduate na po tayo sa unang setup, ang global switches. Ayan. So, check natin ang oras. Mukhang mabibitin na naman tayo. Ano? Check natin. Si Sir kasi ang bagal eh. Ayan, meron pa tayo oras. Don't worry. So, graduated tayo sa global switches. IPR option, wala tayong gagalawin muna for the meantime. Image sampler or anti-aliasing. So, meron tayo dalawang klase, type, bucket mode, or progressive mode. Yung progressive mode po, hanggang hindi nyo ini-escape yung render siya ng render hanggang ma-attain niya yung pinakang best result.
Matagal nga lang po yun. So, kung naiinip ka, i-click natin yung bucket mode. Under po ng image sampler o anti-aliasing, merong nakalagay default. Pag click natin siya, 1, 2, expert mode ulit, lalabas naman yung render mask, tsaka minimum shading. Render mask, pwede kang manguha ng isang object. Later na po yung render mask. Baka hindi natin maunawaan ng diretso. Later na po to. Abangan na lang mga advanced topic. Image sampler. So, i-off na natin to. Ito, image filter naman. Ito na po yung kapag inactivate natin, ano ba yung gusto mong setup? So, area, sharp, quadratic, cut mulroom. So, ang suggestion ko kapag mga high resolution na yung image na i-render mo, so pwede yung land cost filter, pwede rin cut mulroom, pwede rin pong Mitchell Neutral Valley. Ayan po yung mga ginagamit natin. Ayan. May mga explanation po yun. Medyo technical, pero makikita naman natin. So, pakita natin dito sa ito. Image filter sample Vray. So, ganun lang po maghahanap. Tapos papakita niya yung mga result ng mga, although meron tayong guidelines, pero gusto kong makita ninyo ano ba yung sample nila. So, hindi masyadong kita dito. Ano lang po naman yun, yung klase ng pagkaka-filter ng object. So, pakita na lang natin dito. Ibig sabihin po na medyo crispy yung dating, yung iba naman medyo neutral ang dating, yung iba naman medyo blurred ang dating. So, mga ganong case. Pero, ano na po kasi, tested na namin yung cut mulroom, Mitchell Neutral Valley, tsaka yung land cost filter. The rest po ginagamit sa mga pang ano lang, halimbawa area. So, gagamitin yan sa mga pang setup, pang preview. Pang preview ng setup, kung ano, kung maganda yung render. Pero pag gusto nyo mga medyo sharp na yung mga edges, eto na, kumukuha na tayo dito ng cut mulroom, Mitchell Neutral Valley, tsaka yung land cost filter. So, tatlo lang naman yung kalimitan ginagamit. Okay, so graduate tayo sa image filter. Punta tayo ng image bucket. Image bucket, ito po yung nakikita nyo kapag nagre-render. Halimbawa, sample. Ayan, yung pong square, ayan po yung image bucket. Ayan, may size naman. So, may minsan usable, minsan hindi. Katulad halimbawa, nag-iintay kang makita yung result dito sa kanto. Ay, ang taas ng image bucket mo dito o malaki yung size. So, at tagal mag-render yung kanto mo dito. So, what if liitan natin yung image bucket para makita kaagad natin yung pixel na nire-render dito. So, mga ganong case. Hindi naman masyadong maselan dito. Wala siyang kinalaman sa speed render mo tsaka dun sa setup, sa quality ng render. So, graduate muna tayo dyan. Global DMC. Ayan, gawin nating expert mode or advanced mode lang. So, meron siyang global DMC. May kinalaman po sa setup. Global po ang dating niya. Halimbawa, nakikita nyo dito ay amount adaptive or subdivision multiplier dito. Ayun, 4. Ibig sabihin po nito, lahat ng setup mo sa global subdivision, i-multiply niya ng 4. Ayan. Kung ayaw mo naman, di isa lang. Ayun. Ayan. May kinalaman na po yan sa quality ng render. The more yung subdivision, siyempre, mabilis. So, malinaw yung render. Noise threshold. Ito po yung threshold natin kanina, yung wala pa yung tinatawag nating denoiser. RGB lang. So, yung amount nun, kapag pinino nyo to, 007 or ganyan yung 001, mas pino po yung render. Wala yung noise. Ang ano niya lang po, tatagal yung render ninyo. So, instead na i-adjust dito sa noise threshold, lagyan na lang sa render element ng Vray denoiser. Mas okay po yon. Kasi kung i-adjust nyo to, medyo magaan siya. Matadagdagan kayo ng render time. So sa Vray po kasi dalawa yung pag-uusapan dito, yung quality plus yung time ng render. Kung hindi ka naman nagmamadali, so piliin mo yung best na settings. Kung nagmamadali ka naman, yan, i-mix mo. Pili ka ng medyo best,
pili ka rin ng pang-tweak. So, mga ganong case. So, mamaya puntahan natin yung sa tweaking. Environment, pwede ka maglagay ng GI dito para yung, ibig sabihin, kunyari yung, kung ano yung environment mo, pwede mong ilagay dito para yung buga ng ilaw, yung, halimbawa, ang nilagay mong environment ay medyo black. So, black na konti yung darating sa scene para maging realistic ba yung dating ng global illumination. So, ginagamit to. And, ikino-connect po yan sa ilaw. So, baka hindi natin madaanan to ngayon. Balik tayo sa environment color mapping. Color mapping, merong Reinhardt, merong linear multiply. So, marami po yung explanation dito. Kuha po tayo ng sample ng color mapping. Ipakita na lang natin sa screen ang color mapping naman. Vray color mapping. Vray color mapping. So, sa mga bago po, medyo technical po yung dating natin dito. Ayan. Image. Ipapakita ko yung scenario ng color mapping. Ito po yun. So, kahit po anong ganda ng settings nyo, kung di po tama yung color mapping nyo, ito po yung mangyayari. I mean, yung adjustment ng color mapping, ito na yun. So, pakita natin sa screen. Ito po, hindi masyadong kita. Ano? Hindi masyadong kita. And, hindi rin masyadong kita. Save natin. Okay, off. Kuha pa tayo isa pa. So, hindi kita. Okay, dito na tayo sa ating, ito. Ayan po yung sample ng color mapping. Kaya katulad po nito, exponential. So, 1 minute, 6 seconds, 6.4 seconds. So, ito yung itsura ng render niya. HSB exponential, medyo nagda-dark. Gamma, depende po yan sa gamma settings ninyo. Ayan, intensity gamma, linear multiply, Reinhardt. So, ayan. So, makikita nyo po yan kasi hindi siya nagbabase lang sa sa setup mo. Nagbabase din yan sa mga element mo sa Vray. So, sabi ko nga, ang Vray ay hindi independent. Na kapag nirender ko, maganda yung render ko, pero pag hiningi mo yung setup ko, kasi naloload po yun pwede nyo i-share yung settings ninyo. Hindi po siya 100% na maganda rin yung render ninyo. So, dedepende yan sa mga object sa scene mo, sa material, sa ilaw, plus yung computer memory. So, baka sa render ko, mabagal. Pag render mo naman, mabilis. Sa mga ganong case, hindi po siya scene dependent. So, kailangan po nating i-check yung setup talaga. Mas maganda po, mas alam natin yung technical ng setup natin. So, ayan po, linear multiplier Reinhardt. Lahat po naman yan pwedeng gamitin. Ayan, yan lang naman mga effects niya. Ayan, so puntahan natin dito. So, sa ngayon, kinuha natin na yung Reinhardt. Ayan siya. Check what if linear multiply naman ang kunin natin. So, mayroon mga adjustment kasi dito. Ayan, break multiply. Lagyan natin sa expert mode. Ayan, marami yung adjustment. Sabihin natin intensity gamma. So, magre-relay ngayon sa gamma yan, 1.0. Sabihin natin 2.2. Lang in-adjust natin intensity tsaka dito. Pag na-render niyan, iba na yung itsura ng item niyo. Ayan siya. Lumiwanag kasi ang ginamit niyang gamma ito, 2.2. So, escape natin. Tanggalin natin 2.2. Balik natin sa Reinhardt. Ayan. So, maganong case. So, check natin ulit. Ayan, nag-dark ulit. So, ikaw na po yung makaka-discover nun habang nagre-render tayo. Walang specific na pwedeng gamitin. Testing nyo muna kung ano yung mas applicable sa inyo. Ayun po yun. Yung suggestion ko. Although merong mga tinatawag nating, sabi nating meaning ang mga to. Ayan. Pero mas maganda, ma-check nyo within dun sa ma-check nyo yung application. So, i-off ko muna ang color mapping, mapa tuloy. Linear workflow later to. So, marami pala tayong babalikan. Camera, hindi masyadong gamit dito. GI, ito na po yung nagdadala ng render natin. So, pag inactivate nyo yung GI dito, actually naka-activate. Pero pag tinanggal nyo, ang dating niyan parang scanline render lang. Render natin. So, nawawala yung mga bouncing. Ayan.
nawala na yung dito, yung reflection. Nawala yung GI. So, deactivate natin to. Escape. Delete na natin itong dalawa na to. Camera ulit tayo. So, tinanggal ko yung GI dito ha. Render natin. So, ayan po yung scenario na walang GI o walang global illumination ang Vray natin. Ayan po. Nakita nyo lang yung sikat ng araw. Ayun. Yung tama sa wall, tsaka tama sa flooring. Yan po yung initial setup ng scanline render. Pero kapag Vray ang ginamit mo, activated po yung tinatawag na global illumination. Ito na po yun. So, pinakita natin. Ayun. Escape. Ayan. Click. Enable natin sa GI. Ayan. GI. Hatiin natin yung render sa kalahati lang ha. Render natin. So, ito lang ang magre-render siya. Yan po yung scenario nung nakikita natin. And bakit pula? Kasi unang-una, yung sa setup natin sa global switches, hindi natin na-check ulit. So, check natin muna. So, maps, okay. Reflection, okay. Light and shadow, okay. Kasi nawala yung materials itong white na to. Ayan. Balik natin. Okay, render. Baka may na-off tayo. Ayun. Okay, tama naman. Kulay pula kasi dito eh. Ayun, nagpula. Anyway, yan na po yung global illumination. So, nakita na natin sa global illumination. So, medyo mahaba po yung sa global illumination. Pero, kung iso-shortcutin po natin, activate ang global illumination. So, F10 ulit. Ayan. Tapos, sa GI, activated. Kunin nyo po dito ay yung expert mode. Tapos, puntahan nyo po dito sa GI. Normally po, ang setup ng GI natin dito ay irradiance map against sa light cuts. O, dalawa lagi yon. So, under ang irradiance map, i-activate nyo po yung setup. Ito na yung setup natin. Halimbawa, medium. So, ito na po yung mag-take effect na setup natin. The whole. Tapos, render. Bakit ito naging pula, no? So, deactivate natin. And ilagay natin yung sa scene natin, yung sa environment, number 8. Ayan. Activate yung use map, set, render. So, ayan na po yung na-render natin. Ayan. So, medyo naapektuhan dito. Ayan. So, nawala yung ating original setup ngayon. Balikan natin. Ayan. Reinhard. Okay naman yung Reinhard. Okay na yun. Global DMC. Okay. So, nagkakaroon po ng variation yan kapag dating dito sa preset natin. So, ando natin muna. Balikan ko na yung unang setup natin. Nawala kasi yung aking setup. Ayan. G, para makita ko lang nasa screen. Ayan. Camera. Settings. Biglang nagkaroon nito eh. Ayan. Okay. So, anyway, yun po yung mga initial settings. Actually, hindi pa yan tapos dito. Pero magsa-setup tayo ng interior. Marami pa yan. So, escape ako dito. Balikan ko yung interior natin. So, ayan. So, ito na po yung interior na ginawa natin. So, check muna natin paano natin ipi-frame yung ating scene. So, kunyari, top view natin. Ito yung living room. Ito naman yung dining room natin. Ayan. So, mayroon ng material. Silagyan ko na. Pero yung save ninyo or yung i-render ninyo, wala pong materials. Kayo maglalagay. Ayan. And by the way, wag po kayo mag-alala, may follow-up video po ito. Kung hindi man matapos. So, paano natin i-set up? Una-una, so kuha tayo ng target camera. Click and drag. So, katulad dito, pag dito kayo, kumaga, kung titingnan mo yung buong kwarto, dito ka tatayo. Ayan. So, ganun po yung sitwasyon. So, targetin natin hanggang doon sa living room o sa dining. Ayan. Tapos, front side. Kita natin yung camera. Move natin yung camera. Ito na po yun. So, ibig sabihin yan, nakatingin dun sa flooring. Tingin natin sa level.
Ayan, camera, ayan na po yung setup ng camera. Shift F para makita yung size. Ayan na po. So, yan po yung initial setup ng camera. Sir, masyadong occupied yung space. Masyadong parang alanganin na yung space. So, ang gagawin natin, punta natin yung setup ulit dito. So, lakihan natin ito muna. So, sabi natin ang width ay mga 1,000 para ma-occupied. Ayan. Ayan. So, masyadong mano pa din sa paanan. So, gawin natin dito ng 600. Ayan. So, kailangan makita natin yung flooring dito, pati yung mesa. So, ang gagawin po natin sa camera, iuurong natin. Ito yung camera. Kailangan pag inurong mo, mapupunta niya siya sa labas ng kwarto. So, ang tendency niyan, ito na yung makikita nyo. So, ang gagawin niyo po sa camera, either or, pwedeng ito, i-move nyo yung wall. Kasi ang target mo lang naman, iayos eh. Or, ano mo yung setup ng camera. Ibalik mo sa dati. Meron ka dito makita sa setup, sa lens natin. Camera uli, ayan. Select ko lang yung camera ko. Select camera, tapos lens. Ayan, no? Check nyo dito sa FOV. Or sa lens natin. Ayan. So, nag-a-adjust yung camera. Ngayon, huwag nyo masyadong distort. Kasi pag na-distort masyado, siguro mga ganyan level. Okay na siguro. Tapos, medyo i-widen natin. Sabi natin 1.2. 1,200. Ayan. Tapos, move ulit tayo sa lens natin. So, ayan. So, at least kita natin yung gusto nating ipakita sa client. Yung mismong setup ng interior sa dining, sa dito. Plus ng county dun sa dining. So, pwede niyong iikot ng konti. Pan natin ng konti. Ayun. So, ganyan po yung framing natin na tinatawag. So, pwedeng iikot ng konti. So, ayan ang umikot. So, okay. Ito, nakita yung table, nakita yung armrest o yung armchair. Ayan, baba ng konti. So, mga ganong case. Nakita ng konti to kasi sayang naman, inilagay mo yung lamps, yung chandelier, tapos hindi nakita sa render, useless lang din, no? So, mga ganong case yung pagpe-framing natin. And dito, masyadong void. So, hanap ka ng halaman na pwede mong i-activate para dito. Ayun, mayroon siyang halaman. Ayan. So, initial, ayan yung setup. Tapos, sabi natin, pag nagre-render tayo, i-override muna natin. So, Vray, tapos global switches, tapos override material. Lagyan natin ng puti dito. So, kuha tayo ng puting material dito. So, reset or condense para magamit ko yung unusable na area. Ayan. So, ito na lang yung gagamitin ko, puti. Drag natin dun sa ating override material. Instant. Okay natin. Then okay. Para pag na-return natin, wala yung mga material. Ang makikita mo lang, object na kulay puti. And ayan. Wala siyang ilaw. So, ang gagawin natin, maglalagay tayong ilaw. So, alin ba yung panggagalingan ng ilaw? Una-una, tingnan natin yung spotlight, yung bilog. Ayun. Tap view natin. Tingnan natin yung spotlight. Ito po yung bilog, spotlight. Ayan. So, maglalagay tayong ilaw doon. So, ang ilaw po natin ay narito sa, ayan, photometric. Kukunin natin. Then, kaya photometric. Tapos, lagay tayo ng pre-light o target light. So, target light, click natin. 1, 2. Kasi nakatap view tayo. Pagka click lang ako ng isa, hindi ko makikita yung item. So, ginawa ko, click and drag muna ako. 1, then yung target. Ayan. Tapos, separate ko muna itong item na to. Then right click, isolate selection para makita ko yung ilaw. Ito po yung ilaw na nilagay natin. Ito yung target. Then, itataas ko na siya. Yan. Huwag niyong ilagay sa, ito yung spotlight natin eh. Hindi naman kailangan ilagay sa loob nun. Pag ilagay nyo sa loob kasi, yung shadow nito, kukunin itong sa spotlight. So, baba nyo lang po, ganyan. Tapos, depende kung saan mo itututok yung spotlight, ito yung magdadala. So, tap uli, ayun na po yung spotlight natin. So, tutok na lang dyan. Tapos, mayroon tayong spotlight, kinuha natin photometric light, i-modify ninyo, then puntahan nyo yung template. Ayan, puntahan nyo po yung light distribution, kunin nyo ay photometric web.
para po maikarga ninyo yung tamang data ng spotlight na gusto ninyo. So, naghahanap siya ng photometric light. Ayan, naghahanap siya ng library ng photometric light natin. So, check natin yung ginamit natin noong nakaraan. Ayan, so wala pa. So, kuha tayo dito sa ating scene. Ang photometric light po, IES kung tawagin. So, naghahanap siya ng IES. Meron po rin downloadable sa net na IES. So, i-type nyo lang po, IES download. Ayan, free nakalagay dyan. No? Ayun. Tapos bibigyan kayo ng mga site na pwede mag-download ng IES. Libre po kasi yan. Tsaka galing mismo yan sa sa mga supplier. Ayan, highlight o click. Mag-appear yung download. So, ayan, meron ako ditong IES. So, ito po yun. Marami po kasi yun. Maraming klase. So, hanapin nyo lang dun sa, ayan yung mga klase ng ilaw. So, katulad ito, masyadong maliwanag. So, ito yung pwede, tsaka ito. So, titingnan nyo kung nasa inyo. Nakalagay, wall light, IES 0024. So, off natin to. Off, ulit. Okay. So, yan. Kukunin nyo lang yung nito, yung data nito. Papakita naman kung nasaan. Ayun siya, dinadownload niya pala. Complete na pala. So, kunin natin sa ating download section. Ito yung dalawa. Kukunin ko itong dalawa. Copy. Lagay natin dito. Paste ko na lang muna dito. Kaya lang, hindi po siya magagamit kasi naka WinRAR pa. So, kailangan mong, ito yung dalawa. So, kailangan mong, ito. Nasa loob nito. Ayun, IES. Ito siya. So, kunin natin siya. Ayun. So, nandun siya. So, ayun. Nakita na. Ito na. So, open. Ayun na siya yung nakuha natin. Then, camera. Pakita natin kung ano itsura niya. And isolate. Render ulit. So, ganun po yung pag-settings. Hindi po siya nakukuha ng one time na okay kaagad. By po yan, by process and by one by one nyo po makukuha yan. Ayan po, spotlight lang ginawa natin, pero yung illumination niya, ibinigay niya kaagad. So, yan na po, imimix nyo lang po, kakopy dun sa lahat ng spotlight and hanggang sa mabuong na may mga spotlight lahat yung item. So, nasa spotlight pa lang po tayo. So, check natin. And decision na natin ngayon So, medyo mabibitin po yung topic natin ngayon. So, panoorin nyo lang po yung luma again, yung lumang video, 1 and 2, free, plus yung ngayon, plus yung sa exterior rendering kung gusto pong mag-join yung iba, kasi kailangan po natin ng project dito. And di pa naman po nire-require na magkaroon ng super ganda na render. At least makita ko yung output ng na-render ninyo. And ready po itong interior scene. Ilalagay natin sa project file ninyo kapag nag-register na kayo. So, ang gagawin nyo lang po, lagyan ng material. And gagawin po natin continuous learning. So, tatapusin po natin interior ngayon, pero continuous po yung learning natin. Hanggang ma-attain ninyo yung tamang direction ng pag-interior ninyo. Lalo po sa mga 3D Max. So, kapag nakita na natin na tama na yung output ninyo, yun, okay na po yun. Tsaka na lang natin titigil. Pero yung certificate niyo dito, at least meron kayong mapakitang output. Yun po yung kailangan natin. Output, then i-continuous learning po natin. Tanong kayo, open naman ako dito. Then, yung continuous video natin ay sabi ko dun sa katulad sa AutoCAD. Sa AutoCAD, hindi pa ako nag-video kasi continuous naman yung item. Yung tips and trick natin. Pero dito, i-record ko na lang yung ibang part ng topic. Tapos, tingnan na lang sa ating hub o dito sa Facebook natin. Tapos yung project file ay makikita nyo sa project natin folder. Kasi po hindi kakayanin ng oras. Katulad po nito nakikita nyo ilang oras pa to. So abutin siya ng 6 minutes para matapos po yung render doon sa ilang ilaw pa lang. Okay, so hindi pa naman nagtatapos, nag-wrap up pa lang. Preliminary wrap up. So ayan po yung buga ng ilaw natin. So escape ko po muna and i-copy natin yung ilaw na yon sa bawat spotlight. So, ito po yun. So, ayan, shift and drag sa bawat spotlight. Dito meron. So, shift and drag. Ayan, tapos instant copy. Okay uli. Shift and drag uli.
papunta naman sa kabilang side. Ayan. I-lock natin para yung selection mo hindi mabago dito. Tapos, dito hindi masyadong makikita pero makikita sa illumination. So, dito muna tayo sa mga naka-expose area. So, ganun yung case. So, ayan. Tapos, sa kabilang side, ayan. Ayun. Tapos, dun sa loob, so meron kita dito sa loob. By the way, ganito na lang po. Gagawin na lang natin isang project mula interior tsaka exterior. Yung nga lang po, pag-iisahin na natin ang certificate. Para po continuous yung learning natin, yung pong part 3 nito, part 5, which is yung magiging first scenario naman ng exterior natin. Since pares lang po naman ang settings, so ganun lang po natin. Pag join natin yung interior tsaka exterior rendering, pag-usapan po natin mamaya. Ayan. Para po continuous yung project or continuous learning pa rin. Ayan. So, nilagay ko yung spotlight dito. Tapos, dito rin. So, naglagay na tayo ng mga spotlight. So, assume muna natin na yon. Tapos, yung left side natin, merong bintana. Ito. Tsaka dito. May dalawang bintana. Silipin natin yon. Ayan. So, dito ay wala. Pero dito meron. Ayan. Nanggaling sa labas. So, pwede kayo maglagay dito ng ilaw or something na magbubus ng light papasok sa loob. So, ito po yon. Lalagay natin. So, naglagay na tayo ng spotlight. Maglagay naman tayo ng another ilaw na ang tawag ay Vray light. So, ilaw. Ayan. Vray. Ayan. Vray. Tapos, light naman dito. Ito yung Vray. Tapos, Vray light. Click and drag. Ayan siya. Rectangle. Kukunin ko or i-approximate ko yung size ng bintana. Dito ko ilalagay. Tapos, front side. Para makita natin. Ito siya. Nakaano siya kasi sa pailalim or pa-down light. Then, iikot natin. Kaya, so ang nire-represent po niya, binubus yung light na, yung ilaw na galing sa labas. Booster po ang tawag natin dyan. So, camera uli. Ayan, medyo nag-lit na yung scene natin, then render. Then, okay natin. Ito po nawawala yung file, so okay lang natin. So, ayan na po yung initial. So, sir, masyadong maliwanag. So, dyan na po papasok na i-mix up nyo po yung ilaw. Babawasan ng intensity kasi hindi agad, ibig sabihin hindi agad na pag nilagay mong ilaw, yun na yun. Since naka-instant copy yung ilaw natin, babawasan natin dito ng intensity. Kaya, automatic web. So, under ng ilaw, nandiyan yung lux at. So, naka 100 mm. Ito yung nahahayon niya. Ayan. Ayun. So, lux at, sabi natin 500. Tapos hanggang saan yung ilaw na yon? So, ito yon. So, sabi natin 300 mm. Kung mag-aabot sa flooring, so done. Naka 500 na yung lux natin. Sabi natin mga 300. Done. Tapos, top view natin. Kunin natin yung ilaw na galing sa labas. Ito, yung booster natin. Naka 30 po yan by default. Kaya natin mga 10 din. This booster lang siya. So, camera uli, render. Okay natin. So, hintay lang po natin magkaroon ng output kahit konti. Ayan. And wala palang kisame sa taas. Lagay muna natin yung kisame. Dati ko may kisame. Ayan, butas po. Walang kisame. So, unhide ko yung kisame. Ayan, unhide all. Ayan na po yung kisame natin. Sorry po doon. Hindi ko na ilagay yung kisame. Kaya pala ganun yung output. Ayan. So, nagre-render pa rin siya. So, lagay natin sa exposure. Ayan. Kontrolin natin ng konti. Ayan. Ayan na po yung initial settings ng ilaw. Papansin nyo, nagkakaroon ng mga darkening portion. Ibig sabihin, maayos na yung setup. Nagre-render pa kasi siya dito. Hindi pa nakikita yung final output. Pero, ayan, nagkakaroon na po ng medyo dating ng render natin. So, hintayin lang natin, then i-wrap up natin. So, yun na lang po ang medyo suggestion ko. I-combine natin ang interior sa exterior.
So, pag isa yung certificate na natin para ano lang naman, parehas lang naman yung topic. Yung isa exterior lang, then isang interior. And gagawin lang natin isang project. Mamimili na lang po kayo kung anong gusto nyo i-render, either interior or exterior. And since sa halos parehas lang naman yung setup, pati settings, nagkakaiba lang sa arrangement. So, continuous po yung ating interior rendering, idudugtong natin sa exterior. So, babaguhin na lang natin. Pag-usapan na namin ni Ma'am Delcy kung ano yung magiging code dun or something. So, kasi mabibitin po yung interior. Exterior okay lang, madidiretso yun kasi ko-continue ko lang. So, yun po yung aking magiging suggestion. So, ayan po yung lumilinaw na yung render. Tatagal po siya ng mga 3 minutes approximate. Ayan. So, hintayin ko lang yung mapakita yung itsura niya. So, tanong lang po kayo kung meron kayong question sa baba. Ayan. Ayan. Present. Ano ba yung mga katanungan nila? Present from Bulacan, still hunger for learning. Ayan. Ayan. So, malamang makakapag-create ng project dito mga 3D Max user. Ayan. Mas clear po. Okay. Okay. So, habang inihintay ko po yung topic, ayan. Yung pong remaining nito, yung topic na natitira, halimbawa po, hindi ko maiayos na i-join yung interior sa exterior, magkakaroon po tayo ng extra videos para ipopost natin para madugtungan natin itong learning. Siguro gano'n na lang. Titingnan natin. Mag-a-announce naman kami. Pero wag po kalimutan mag-register para makita niyo yung project file. Pag-usapan lang namin kung idudugtong or magse-separate video na lang ako, then ipopost natin. Ipopost natin sa FB page. And bisitahin na rin po yung aking channel. Nandun din po yung mga video na ipopost ko sa FB. So, whichever ko alin pong gusto nyong manood sa FB or sa YouTube, okay lang po. Ang ano ko po ay hanapin nyo lang po yung Render Master sa YouTube. Kasi nandun po yung mga ibang video. At the same time, po mga video na available doon po nakapost. Ito po yung aking channel. Pag gusto pong tingnan yung mga video ng 3ds Max. So marami po yan. Actually, hindi pa po napopost lahat. So marami po yung item sa loob. Ayan. So habang nagre-render, pakita ko yung isa. Ayan. Pag-create ng caustic. So ayan. Wala tayong caustic reflection. So, escape. So ayan. Bisitahin nyo lang po. And pagka naman, pinopost ko dun sa FB page namin. So tingnan natin yung render na. Ayan po yun. Lumiliwanag ng konti. Ayan, nagkakaroon na ng linaw yung render natin. So check natin. Matapos lang itong isang area. Tapos i-wrap up na natin. Pero nakita nyo po yung ilaw. Ayan na po yung buga ng ilaw. So ang gagawin nyo po dyan, yung ilaw na galing sa living room, paglagay lang po kayo ng dami na ilaw doon kahit Vray light. Spotlight, kailangan nyo pong lagyan bawat spotlight para mas magandang tingnan. Para po mas effective yung dating ng scene ninyo. So ipakita natin yung finished product nito. So pakita natin. Ayan, Max file, interior, double click. Tapos ayan. Tapos interior yata dito. 5. Ito na po yung finished product yun actually. Open. Iba siya. $15 yata yung aking file. Check natin Okay, so hindi ko makita. Mamaya, later na lang yun. Balikan natin yung scene. So ito po yun. Makinis naman yung render. Ito, makita niyo may makinis yung render. So yun lang naman ang habol doon. Makinis yung render, walang artifacts, walang mga blotches, walang noise. Yun lang po yung habol natin sa render. Tapos dito, so i-activate nyo yung V-Ray denoiser para mas kuminis yung render ninyo. Ito po yung render natin yan.
So, kapag okay na yung mga yon, pati sumbugan ng ilaw, satisfy ka na, then tsaka po natin ina-activate yung nasa ating scene. Dito sa ating setup, ina-activate na natin 'to. Tinatanggalan natin ng override material, ayan. Tapos tsaka natin iniisa-isa na yung material ngayon. Katulad nito, black ito. So, kailangang inspect mo bakit black yung nandun sa sentro. Ayun po yun. Katapos ito, kung tama ba yung reflection dito, so check natin. So, assuming natin na bago yung material, reset. Tapos kunin natin by eyedropper, kunin ko to. Lalabas po naman dito yung setup, ayun siya. So, tama naman yung reflection niya, ayan, okay na siya. So, mga ganong case, halimbawa ito, gusto mong palitan yung material, ito, galing naman siya dito. Yeah, puti pala, so gawin natin medyo beige, so orange. Ayun, nabago na siya. Kaya ibibigay ko sa inyo, wala siyang material na ganito, na pares na nakikita niyo dito. Kayo po yung magre-resource kung saan yung pwedeng ma-download. Kayo na yung magdi-design kung ano na yung kulay ng material na gusto ninyo. And kung gusto niyo ng advice para sa mga color harmony, open po akong magbigay ng idea para doon. Ayun. So, check muna natin yung maliit na portion, then render. Ayan. Inirender na po natin ang pool na merong material. So, ito na po yun. Ibibigay niya yung mga may materials siya. Ayan siya. Oh. Nakita niyo na yung ano. So, napapansin niyo dun sa loob, madilim dito. So, yun ang una niyong susolusyonan, yung madilim dito. Kasi wala tayong ilaw na nilagay doon. Ayan. So, yun po yung ating kaganapan sa interior. So, hindi bitin yung interior natin. So, abangan niyo po yung mga additional video or pag-usapan at idugtong ang interior sa exterior. So, yun po yung pwedeng mangyari. Ayan. Pag-uusapan po namin kung ano yung pwedeng gawin sa part na yon para sa certificate ninyo and para sa project. So, any question po, pakilagay na lang po sa ating comment box. Actually, wala pa po tayo sa kalahati ng lesson. Nasa ano pa lang tayo, nasa bukana pa lang ng settings. Kasi inuna natin sa materials, kailangan yung malaman kasi yun. Pero yung settings, marami pa tayong gagalawin doon. So ayan, hintayin ko lang mag-render. Matapos, mga 2 minutes pa siguro. And matagal yung render. Oh. Abutin siya ng, ito po yung oras ng render, nakita nyo dito sa screen. 4 minutes something ngayon. Actually, nag-building pa siya ng light catch. Pero ano po yan, dahan-dahang lilinaw yung nire-render ninyo. Yun po yung scenario niyan. Ayan. So, hindi po siya yung one time na click, render na kagad. Meron kayong output. Hindi po ganun yung sitwasyon. Okay po. So, any question? Ipoprolong ko na lang po yung ating videos. Idadagdag na natin sa FB. Ganun lang siguro para separate talaga yung sa exterior. So, sa mga bago, kung gusto nyo maki-join ulit sa exterior, be sure po na kapag-register kayo para masimulan nyo po yung sa exterior. Sa exterior po, magsisimula po ulit sa modeling ng exterior na bahay. Bungalow, then tsaka na po, dire-diretso na po yung sa render settings. Yung po kasing sa materials, natake na natin sa interior. Kaya i-adapt nyo na lang yun sa interior para, kumbaga, i-adapt nyo na lang yung video sa exterior para doon sa mga material, para doon sa application ng material sa exterior. So, ganun na lang po ang gagawin. So, sa interior, mag-intay lang po kayo sa mga ibang video na lalabas sa FB, doon sa FB page ng Community Philippines. Then, tsaka po i-announce natin na ready na yung project file para pwede na kayong mag-download or pwede niyang i-download para gawin yung project. So, lalagay ko na rin po yung instruction kung ano po yung hihingin natin dun sa project file. So, lalagay ko lang naman na maliit yung resolution, 800 by 600. Ganun lang po. Ang kailangan nyo lang naman, mag-set ng camera, mag-set ng ilaw, mag-set ng material, render. Mag-set ng render, ayun, gano'n lang po. So, i-announce ko kapag open na yung project file natin. Then, the next meeting po, susunod ay separated na yung exterior. Ano na po, yung announcement ko kanina, bali wala na po na idudugtong ko yung interior sa exterior. Separate na lang para
para stick tayo dun sa mga ano natin, sa ID, course ID. So ayan po, re-render pa rin. So kailangan nating hintayin. Pero ibabalik ko na po yung floor kay Ma'am Nelsie. Back to you po, Ma'am Nelsie. Ayan, hello, good evening, no? So, yun nga, no? Tapos, sir, siguro, no? Halimbawa, sa may mga output, re-release na lang tayo ng official certificate, no? Tapos, yun sa mga hindi makakapag-output, siguro gagawa na lang tayo ng certificate of participation na lang para hindi rin pumasayang yung oras nila. Pwede. Okay yun sa akin. Okay po. Ayan, gano'n na lang po 'no, lalo na po sa mga, halimbawa po sa DepEd teachers po na nanonood po 'no. So yung sa mga AEC professionals diyan na naka-tune in talaga sa'tin, gawin niyo yung project para official, certificate of course completion. Okay, tapos po ngayon, let's say nanood lang po kayo ng part 1, part 2 lang po ang napanood or 1, 2 part lang, certificate of participation po ang ibibigay namin. Okay, so magkaiba po yun ha. Magkaiba po ang course completion sa event, sa certificate of participation. Okay? Ayun, antay na lang natin yung updates namin no sa page, nasa page naman tayo. Tapos antabayanan nyo na lang din if ever na i-move to or po-proceed no kasi supposed to be tomorrow siya. Okay? Tapos, meron tayo sa mga hindi pa nakaka-join, Digital Creative sa Philippines and also yung Autodesk 3ds Max User Group Philippines, no? May group tayo for that. Okay, and syempre ang ating Autodesk Community Philippines. Ayan. So as promise po no, magpapa-raffle tayo ng dalawa na lang sigurong LinkedIn Learning subscription no. So simula po nung nag-start yung live and nag-present, sila po yung nandito. Floricar. Ayan. Ayan po no. So basahin ko, kung wala kayo, just comment your name po. Ayan, Bornales, Magsino, Benuyo, Bubod, Ata, Dumaya, Mabini, JC, Manikad, Orinya, Pilyarina, Jeron, Mabini, Dimayuga, Aquino, Zabaliero, Makadangdang, Pascua, MV, Suarez, Abila, Tabilin, Paniel, De Leon, Comandao, Kumbok, Fidel Dia, Bacar, Castillon, Rio Boinks 355, Rica Frente, Miranda Pulgadas, Marcelo Relionep, Iwayan Mejorada, Ata, Lacambra, Equilion, Ultiano, Yang 04, Caluste, and ito si Floricar Manikad. Manikad. So, ang i-raffle natin ngayon is LinkedIn Learning muna, no? 2 subscription. So, if you are here, just comment present po, okay? Kita nyo yung screen ko naman, no? Teka lang. Ayan. Okay, start tayo. LinkedIn Learning ulit 3 months. Okay, Dennis Gumbok. Okay, if you are here, just say present. Sa'yo na yung isang LinkedIn Learning subscription. Okay, so another one. Joyce Fidel Dia. Okay, pa-comment na lang po, no? Kung nandyan kayo, then message nyo kami na nanalo kayo, no? So, yung kanina din, na nanalo nung nag-Photoshop tayo, pa-message na lang po. So, yung nag-message na 2 is na-claim na nila yung prize nila, no? So, yung mga kanina pa na nanalo sa Photoshop natin, please claim na po, no? I-send din po namin agad once na nasina namin yung message nyo, okay? Tapos po, antabayanan nyo na lang din po tomorrow ang ating
ilalabas na calendar of activities. Okay, calendar of activities tayo tomorrow. So ipapublish yung mga events natin bukas, no? Abangan nyo na lang po Autodesk Community Philippines sa mga related sa Autodesk, Mechani Web. Teka lang, pakita ko lang yung Mechani Web. Mechani Web Facebook page, pag Adobe. Ayan, kung maggagawa tayo ng mga Adobe software training, and BIM Philippines, kung hindi related sa dalawa. Let's say, yung sinasabi ni Sir na Primavera, ayan, dito natin siya gagawin sa BIM Philippines. So, mga AEC professionals, so make sure na naka-join kayo sa ating mga groups. Okay? Ano pa ba? Okay, si Miss Joyce Fidel Dia wala na, no? Teka lang, check ko nga. Wala. Okay, wala si Miss Joyce. So, kuha tayo ng isa pa. Tapos last, after ng render ni Sir, dun tayo kukuha ng AECU, ha? Rudy Zabaliero. Ayan, Sir Rudy Zabaliero, please, say present kung nandyan ka. Okay? Sir Ronel, okay na po ba yung render natin? Papakita mo pa ba yan? Teka, nagre-render pa kasi. Teka, silipin ko lang. Ayan. Di pa siya tapos eh. So, 10 minutes pa bago matapos. Matagal talaga i-render yan. Matagal i-render. So, anyway, hayaan mo na. I-off ko na yung topic. Nag-advise na ako dun sa, nag-note na ako dito sa ibaba ng video natin na yung remaining videos, ipopost ko na lang. And para sa advice naman sa project, ipopost ko na rin. So, hintay-hintay na lang nila. Nag-note na ako sa baba. Ayan. Tapos para separate topic na lang yung sa exterior. Madali na exterior kasi nadaanan nila interior. So yung material tsaka light ay halos parehas naman. So separate na lang topic. Then go tayo dun sa na advice mo kanina na yung may certificate of completion lang ay yung may nakagawa ng output. Then yung mga nanood ay okay din na participation lang. Okay lang din yun. Ayun, back to you. Ayan, so last draw for ACU, no? So ngayon po, halimbawa may karanasan na kayo or ginagamit nyo sa trabaho yung mga software, let's say 3ds Max, AutoCAD, Revit, and then kayo yung na-raffle tonight, pwede nyo pong gamitin na yung voucher nyo sa June 1 to 5 kasi yung dates na pinagpipilian, pero majority po ng nagpalista is June 5. Okay, pero hindi pa naman po final yung list since may mga inaantay pa tayong magre-register, no? Okay, ganun po. Kung confident na kayo to take the exam, pwede na po kayong sumabay sa exam from home on June 5. Okay, pero let's say po yung kanina na walang knowledge sa Adobe, pwede namin kayong bigyan ng months. Then pag ready na kayo, balikan nyo kami, then take the exam, okay? So ACU po, no, ang ibibigay natin, Autodesk Certified User Examination. Okay, so good luck. Neriza Abila. Ayan, mukhang kaguruan ang nagwagi. Miss Neriza Abila, please let us know if you are here. Just comment lang po. Present. Ayan. Okay, so see you tomorrow, no? May 25 Monday para sa ating exterior rendering, and then kung hindi, yes sir.
Kailan ba yung AutoCAD natin? Bukas? So, I-check natin, sir. Tomorrow pala, 8 to pala bukas. 25 bukas. Dalawa yung bukas sa topic. AutoCAD yata tsaka 3ds Max. Parang ganun. Check ka natin. Oo. Basta yon, ano na lang po, stay tuned kayo sa ating page para i-update natin kayo dito kung ano ba ang ating napag-usapan. Tapos yung mga umattend tonight na nawala na ata yung reg form natin, no? Kasi tapos na kasi yung event. So, mawawala na talaga yung registration form kung tapos na. Kasi 6 p.m. nag-end na to kasi 4 to 6 siya. Okay, so message us, then sabihin nyo na kailangan nyo ng reg form. Okay, so until ano lang po yun, no? Until tonight lang, 12 a.m. Then yung mga magme-message after 12 a.m. is hindi na po namin sasendan yun ng reg form. So, yan, yung mga umaten po bago po kayo umalis, message nyo po muna ako or yung page para ma-sendan po kayo ng registration form. No? Mahalaga po na mag-register kayo dahil doon po namin binabase ang certificate nyo. Okay, so yun lang. Just stay tuned na lang sa ating channel. So, nandyan si Miss Nerissa Abila, no? Nag-comment siya. Maraming salamat po. Okay, nasa Facebook po siya nag-comment. Okay, so congratulations. So, please message us para ma-claim nyo na kaagad yan. Makaka-receive pa rin ako certificate of completion basta meron output. Yes po, Autodesk certificate of course completion if my output. Okay? Ngayon, kung first session lang or second session lang and walang output, certificate of participation. May certificate pa rin naman po, no? And also, you can use it sa pagre-renew ng lisensya sa PRC. Okay, sa mga ARCI, EE, CE, ME, EDUC, you can use it po. Okay, so maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong gabi and antabayanan nyo po yung kalendaryo natin bukas. Okay, Sir Ronel, may So yun lang po. So separate na yung topic ng 3ds Max para bukas. Bukas pala AutoCAD, tips and tricks, tsaka 3ds Max. So, I think, anong oras ba yung isa? 3 to 5 is yung AutoCAD. Then, yung sa gabi ay yung 9 to... Sa gabi ay yung 3ds Max natin sa exterior naman. So, yun. So, be sure po na mag-register kasi baka po nanonood kayo lang ay di naman po kayo nag-register. Wala po rin kayong certificate of participation. So, take note po dun sa part na yun. So, back to you po ulit. Okay, yun lang po. And Sir, wag ka alis Sige. Dito lang ako. Okay, thank you so much and see you tomorrow. Ayan, we are Autodesk Community Philippines, no? Ang ating mga training ay libre kasi may mga nagtatanong, no, kung libre daw ba. Libre po ang ating mga webinar. Libreng-libre po. Okay, maraming salamat po and see you tomorrow. Bye po.